po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong beloved Mama Dear, amen, ating pong laging inaalala ang kanilang mga iniwang turo, yung mga pinagpalang turo at aral, mga minamahal. Amen. Purihin pong ating dakilang Diyos, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, ating mga beloved pastoral worker, amen, beloved preacher, at pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa ating pong beloved Ate Bayan Nier, praise the Lord, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, prebeleo, amen, kalayaan, na tayo po ay makapagpuri, patuloy na makapagpagsalamat, sambahin siya sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan na huwag po nating pababayaan yung ating pong pagkakatipon. Ito po lagi pong ibinibilin sa atin, mahigpit na ibinibilin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na huwag tayong liliban, na huwag po tayong umabsent sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Umabsent na tayo sa lahat, sa trabaho, mga minamahal. Amen. Umabsent na tayo sa mga pag-aaral. Amen. Mga hanap buhay. Amen. Huwag lang nating pabayaan yung ating pong pagkakatipon, mga minamahal. Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, lalo na kung nalalapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi alam kung anong araw, oras, amen, ang pagbabalik. Kaya sabi nga po, huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. At tayo po ay magpupuri sa ating dakilang Diyos sapagkat, mga minamahal, amen, ito po'y kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, doon walang tigil, walang humpay, mga minamahal. Amen. Walang humpay sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit, mga minamahal. Amen. Kaya dito po sa lupa, tayo po ay tinuturuan na kung paano po tayo magpuri. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpuri, hindi tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen. At sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Mga puno, mga minamahal, kapag nagpupuri ang mga puno, amen, nalalaglag yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, amen. Tulad ng puno, kapag tayo ay nagpuri, mga minamahal, amen, yung ating mga problema, yung ating mga karamdaman, yung ating pong mga pinagdaraan ng mga pagsubok, mga minamahal, yung mga gumugulo sa ating mga puso't isipan, mga minamahal, kapag tayo nagpuri, mga minamahal, amen, yan po ay malalaglag lahat sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat po, mga minamahal, maaga po tayo lagi, amen, kung lalo kung meron tayong pinagdaraanan, mga minamahal, amen, mas lalo tayong lumapit sa ating dakilang Diyos. Tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababati ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo.
Langisan mo po, Malapinoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful psalms, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming mga minamahal, mga kapatid na magbibigyan ng pagkakataon, ipahayag ang iyong mga himala, dakilang tanda, Malapinoon, hallelujah, na iyong ginawa sa kanilang buhay. Sa mga beloved assist, sa mga patutuo, sa mga kukuha ng patutuo, samahan mo po sila, Malapinoon. Sa mga papuring awitin, iaalin mga pinagpaalang mga awit, mula po sa kapunan, beloved children choir, beloved adults choir, beloved youth and single choir, and beloved Jesus, finest generation choir. Samahan mo po kami, Malapinoon. Hallelujah. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapinoon. Puspusin mo kami ng Santong Espiritu. Kaabagan mo po kaming lahat, kami yung pagpalain, Malapinoon. At sa aming pagbibigay na may kasamang bahagi tandog, Malapinoon. Buksan mo po pangunawa kaisipan na manag-aalinlangan, na patuloy mo kaming turuan tulungan, makasunod sa iyong balal na kalooban, lalo na sa pagbibigay namin kasamang bahagi tandog, ng may katapatan, higit sa lahat sa iyong banal na salita na dadalhin ang pinagpalang mangaral sa araw na ito, Malapinoon. Sa aming mga minamahal na magkapatid na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanila pamasay, kalasakyan, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkahalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sa makapayang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating nakilang Diyos. Ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, the beloved Alvin. Praise God. Sa oras na minumahal, tayo po patuloy sa inyong gawain mo minumahal. Tayo bago tayo mawit na mamasiyang awitin, tayo po marig muna sa mulmani na awitin sa ating pinakamamahal. Praise God. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sa'yo sa araw-araw. Sa ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, tapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sari sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Naging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sari sa araw-araw. Di ako magsasawa,
Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. O Panginoong Jesus, purihin ka. O Panginoong Jesus, purihin ka. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus, day after day. That love God is better than love. The loving God is better than love. While He shall praise thee, that's where I'm blessed thee. The loving God is better than love. I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Leave my hands unto thy name. I'll leave her the street, day after day. I'll leave her the streets, who'll come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I'll leave her the streets, day after day. The love of kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. The loving kindness is better than love. Oh Jesus, the joy living is never to be. I will do a sick hope and speak, ever will salvo. Is the joy living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do a sick hope and sweet, and will salvo. Is the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. Oh Jesus, the joy of living is everything
everything to me. He has the joy of believing. He's never gonna be. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, ilalim sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ngayon sa naman ang buhay, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, ilalim sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ngayon naman ang nakuha, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natakuha, tunay na kaibigan ko. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, at kanyang handang ibinigay sa atin naman dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip
gabing araw sa Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kay tamis ng presensya. Lord, hallelujah. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam paano ka payabaan, matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, hinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, pananago, at dahil ikaw lamang ang Diyos, ngayon biyong tinanggap, araw ang nadarama, kapayapaan na sa'yo, nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo. Dakila ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, pananago, dahil ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay. Hindi si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan, pananago, at dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, matatamo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan, pananago, at dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal kay Jesus, bumatang at buhay. Pagkat siya ang tunay na namamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namamahal, upang ikaw ay mabigat at walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan,
Si Jesus lang ang malalapitan, pagkat siya ang tunay na mamahal. Sino man hihigit sa kanya, wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan at walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang lumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino man hihigit kay Jesus, wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Nang ako ay malayo pa siya, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging likod-likod, Diyos, ikaw na ba'y tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, biniyak ang nilalakad. Isunodhan, hirap ang lungkot ay laging kasama, hirap ang wala ng katakasan. Dahil si Kristo aking nabuhay, lahat ng hirap ay napara. Buhay ko'y dahil pinagkakalunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, iyan ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya naglam sa ilanan. Pag-ibig niya lahing namamahal. Dahil si Kristo aking nagawa, lahat ng hirap hinapana. Buhay ko'y aming pinagunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapana. Buhay ko'y dahil pinagunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa siya, di alam kung saan tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw na ba ay tungo? Landas ko ay nasa kadiliman, hinihaw ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasang, hilapan
wala nang katapusan. Nang si Kristo'y hatid na ng buhay. Lahat ng hirap, hinaparang buhay ko'y dahil hinahugang lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking ng buhay. Lahat ng hinaparang buhay ko'y nabing pinaghuyang lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, wala ng sinungunan. Puso'y may kapayapaan. Ikaw ang langit kaban. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na buhay mo. Buhay ko pag nagwakas, ako'y iyong binawa. Iiwanan ko sa hirap, umuwi sa pagmamahal. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo, ilapit mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na buhay mo. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, nagpapatingin ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, yung inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos puri ka, Diyos na nakita, kamang-kamangha ang kanyang mga gawa. Dahil binubuo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Lord, hallelujah. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan,
kanyang hinilaan sa ang Diyos, ilan ko man. Diyos, purihin ka, Diyos na nakila. Lamang-lamang ang iyong mga gawa. Israel, tayo'y niligtas, tayo'y dinugo sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahay namin ang Panginoon Jesus na nagpagiging ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa aking makasama ang Diyos, ilan ka man. Huwag ka nang mga bago, si Kristo na iyong kasama. Pag-ihingat di ay lang ipapapano sa'yo. Sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Pagkat siya ay nangako, hindi ka niya iiwan. Israel, mananampalataya sa nag-iisang-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y mag-iwala, buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y ganyan na papawin sa'yo. Ngayon ang naguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba ay humadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay nagdalang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Pananampalataya sa nag-iisang-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang pangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat di ay langit, ipapabala sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ay nangako, di kanya iwanan. Pananampalataya sa nag-iisang-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Pananampalataya sa nag-iisang-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko ay pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko ay kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, pagkalan ko'y narakilain. Wala na sa'yo maihahambing, awit ko'y iyong higit. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisilay.
kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko'y darakilain. Walang sa'yong maihahawin, hawin ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kakailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan ko'y darakilain. Wala na sa'yong maihahawin, hawin ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasang, at tayo'y sumamba, at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, tabi ka pa, papupurihan ka, haawinan ka ng may duwa. Kadakilaan ko, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan ko kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilala upang purihin siya, at tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, tabi ka pa, papupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan ko, tunay at wakas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan ko kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilala upang purihin siya, at tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Praise Lord, hallelujah. O Diyos, tabing Ama, papupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay doon magtitiwala. Kay kanyang nilala upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan
kung bakit ako pinili mo't hinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukapin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsuma o kagipitan, ako'y may lalahiran. Ikaw isa sa aking sandigan, hindi mo ko pinahayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw isa sa aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ay binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihan, buhay ko na sa'yo sumama. Wala nang ibang na naisipan kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihan, buhay ko na sa'yo sumama. Wala nang ibang na naisipan kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihan, buhay ko na sa'yo'y sumama. Wala nang ibang na naisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magagawa natin ang lahat alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa mag-isa, at tayo'y magsama
Iwang sinang-hinang sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang magagawa. Ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa, at tayo'y magsama-sama, iwan sinang-hinang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwan sinang-hinang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Nadarama sa buong katawan. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba nadarama sa buong katawan? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. May kagalang sa aking puso, may kagalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalang sa aking puso. May kagalang sa aking puso, may kagalang sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalangan sa aking puso. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Mula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalangan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalangan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalangan ng kawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Siya'y nagkakong papalitin upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangan, sa buhay hanggang. Ang aking puso ay may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan ng kawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalangan ng kawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalagitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago,
ginagawa ng magpahinang pamagulang. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, kalakasan, galak ng Panginoon, kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglikod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglikod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglikod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais may galak, purihin mo. Kung nais may galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Hahirap siya at puri siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Hahirap siya at puri siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah. Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the fire, in the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the fire, in the name of Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the fire, in the name of Jesus, tell me who can stand before.
Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free to give him glory, glory, hallelujah. He's all here for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free to give me victory, glory, glory, hallelujah. He's all here for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, no by power, by my spirit sent down. Oh, it's not by mind, no by power, by my spirit sent down. Oh, this mountain shall bear good. This mountain shall bear good. This mountain shall bear good. By my spirit sent down. Oh, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise you. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya, tayo'y maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhay, tinuro ang humawit, tinuro ang bumili. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Believing for Jesus, that is my hope. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, so life alone. I know since Jesus gave me time, nothing can satisfy like Jesus really. Even smiling, how see, walking the safest way, hallelujah. Living for Jesus, my King. Right of me, wait for the victory. Right of me, wait today, and it will keep us still rejoicing as the battle whole life way. Let it down move on, let it bring it moving, let it song bring out, let it joy begin for it out to love. You're sure to win quite a victory today. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise that Lord, praise His holy name. Oh, praise that good Lord, praise His holy name. Praise that good Lord, praise His holy name. Oh, praise that Lord. Jesus, must sing on, praise His holy name. Jesus, must sing on. Jesus, must sing on, praise His holy name. Oh, praise that Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 present. It's the Holy Ghost, the balance, giving me life, giving me life, giving me. It's the Holy Ghost, the fire,
hallelujah, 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 hallelujah. Present is all over me. Bumping every side, bumping every side, bumping. It's all over me. Oh, bumping is there. Jesus, bumping every side. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Bumping every side, bumping every side, bumping. It's all over me. Oh, bumping every side. Jesus, bumping every side. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing, shouting, Jesus save me home. Some people like to me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. That's bumping, bumping, bumping my soul. I'm singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinag-vlog. Pagsabi ng praise the Lord! And praise God, ito sa minuhal ng pagpupuri, mamasayang awitin sa ating pinakamatay tuloy-tuloy na simple gawain. Praise God, ito tayo dadako na sa ating mga malumanin uwitin. Ito dadalhin po ng ating binibigay pagkakataon, ating beloved brother Elder, ating beloved brother Elvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa aming beloved brother Jan Aquino. Purihin po ang ating po pinakamamanapang Jesus. At bago po tayo magpuri, magminamahal, magpatuloy sa ating pong pagpupuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muli ay manalangin. Amen. Itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O, dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Israel Almeda. Marami pong salamat malapinoon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalob mo sa bawat isa, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, malapinoon. Saan man kami umalapinoon, nagkulang, umalapinoon sa mga oras na di po namin nababanira ang mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, bawat papuring awitin na amin pong iaalay sa iyo, maging iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan, ni masaganang pagpapala, malapinoon. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu, malapinoon. Pagpalain mo po kaming lahat. Hallelujah. Sa pangkalatang dalangin namin pong darling beloved honorable evangelist Pastor Wildy Israel Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
nagtatanong, ako'y nagtitiwala kay Jesus. Kahit saan dagat man o mundo, hindi ako matatakot, pagkat siya'y lagi nakatanong. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libing, sa piling ko'y hindi umalis. Dasalo ko sa hinapin, si Jesus na rin ang pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, hallelujah, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosa'y Kanyang minamahal, mga ibon inapatubayan, nilalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y nagtitiwala sa Kanya, sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko magkasalanan, di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapalabo, gayon ako'y sa'yo
ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, ilahod mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Kalwan na araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamahal sa bigay mong bigay. Kapag ako nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang lumaraway. Buhay ko lamang alay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Alwalatin mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalatian mo ay aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Hanggang sa iyong kaharian. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig,
ako'y inibig mo. At inanggit ko mo. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Jesus, ako'y inibig mo. At inanggit ko mo. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanan maipagkal mo, mamahalin iyan. Digit kong nilubog ang aking dalangin. O Diyos, ay tanggapin ang tanging alay ko. Nawa ay gamitin ito lamang, Ama. Wala nang iba pa ako iniling. Di ko akalain na ako'y binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Di ko akalain na ako'y binigyan pansin ang taong tulad ko. Di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa.
ang tanging alay ko sa'yo, aking ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan makapatalubog. Mamahalin kiyan, ligin kong nilukong ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang wala nang iba pa akong hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, aming Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makayanan magpapagkaloob. Mamahalin kiyan, ligin kong nilukong ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Ikaw ang na aming mata, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin
Makikita natin siyang ugnahan. Mga luha ay kaniyang papahingan. Mga luha ay kaniyang papahingan. Mga luha ay kaniyang papahingan. Kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang hinilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang ugnahan. Mga luha ay kaniyang papahingan. Kahit sino ka man. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Yun ang mayayaan kailanman. Hindi ka na kulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karaman. At ko sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman. Hindi ka na kulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadaliman, pinanguho at pinahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman.
mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo at hinahan magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasal, ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo ang hinahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinango mo at hinahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Isus, mula sa kadiliman, hinango mo ang hinahan magpakailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo ang hinahan magpakailanman. O Diyos, ikaw nga ang kamangha-mangha, kailan ng iyong mga gawa, to'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, di nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dahil nanutus mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasanganahan maging kayamanan, sa pagsugod sa'yo'y makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin.
makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalabot, pagsama ay laging nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, ako'y hindi iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, upang lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Diyos na makapangyarihan, haring kataas-taasan, sa aking puso ay nananahan. Pagpapalabot, pagsama ay laging mararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, ako'y hindi iiwan. Bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan, pag lahat ng bagay ay mapagtagumpayan. Yung ang aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nagkagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Ukay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipitig kay Jesus, umiibig. Tumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugulong hinakain, mga pilay hinalakan, nakakita ang mga bulan, masasamang Espiritu hinalayan. Hallelujah! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hallelujah! Hindi kami magsasawa, amen, sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaming lahat ay tinugon, sa kasalanan ay binigin, bagong buhay ibinigin. Kami iyong pinapalan, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, amen, sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be that service one more time. He didn't have to let me live, hallelujah. He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Oh, glad to be God's service, glad to be God's service, glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Make a joyful
Lord serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. And it is forth with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth, and to it to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't pray. I know that I must give my only one life to honor you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't pray. I know that I must give my only one life to honor you, to love and serve you now and forever. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, hallelujah, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. A Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I did baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't do nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Amen, hallelujah. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, may bahay ako sa langit, handa sa akin. Amen! Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay ako sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy
Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. With the Holy Ghost and find out and giving me your life, giving me your life, giving me your life. With the Holy Ghost and find out and giving me your life, my Jesus, giving me your life, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 with the Lord, it's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside, it's all over me, and it's bumping up inside, my Jesus, bumping up inside, hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Hallelujah! Hindi ko mapigilan mga minamahal ang tumulo aking luha. Hallelujah! Dahil last week, last Sunday, tayo po ay nagsilibrar sa ating ika-38 years church anniversary dito po sa Dago na San Carlos City Outreach, Pangasinan. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sa paintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganon din po, hallelujah, sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier, sa atin pong mga beloved elder na kasama natin ngayon, at sa atin pong mga live webcast viewers sa Facebook at YouTube, praise the Lord. At sa mga bisita, sa mga baguhan, sa bagong nasiblang, praise the Lord. Welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga kapatiran, isang mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Kaya mga minamahal, i-focus natin ang ating, hallelujah, mga puso't isipan
Hallelujah, kaya tayo ay pumunta dito sa ating banal na gawain. Walang ibang purihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Huwag po nating ipagkait na sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Itaas ang ating kamay, pumalakpak, dahil yan ay isang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alalahanin natin mga minamahal. Hallelujah. Bawat isa sa atin, hallelujah, ay may kanya-kanyang katawagan dahil sa problema, sa karamdaman na malubha. Hallelujah, walang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit, hallelujah, nung ating tinanggap ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, lahat yan ay kanyang tinugon. Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God! At tayo po mga minamahal, ay dito na po sa testimony portion mga minamahal. At akin pong, hallelujah, hinihiling na sa bawat, hallelujah, Kristiyanong magpahayag ng kanilang buhay na patutuo, hallelujah, sila na po ay maghanda, manalangin, mga minamahal, at kindly po, medyo lumapit na po dito sa unahan para po pag tinawag ang inyong mga pangalan, ay hindi po mag-consume ang ating oras dahil, hallelujah, ang ating gawain, mga minamahal, ito po ay banal para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. Hallelujah. Ang una pong magpahayag ng kanilang buhay na patutuo at maghanda po ang ating beloved brother John Dumondon. At sundan po sila ng ating beloved adult choir singing. At ang pangalawa po, mga minamahal, maghanda po ang ating beloved sister Merly Sardido. At ang pangatlo, ang ating beloved brother Norman Entrada. At sundan po sila ng ating mga beloved children's choir singing. At ang pang-apat po, ang ating beloved sister Gile Ferrer. At sundan po sila na pag-aawitan ng ating youth and singles choir singing, mga minamahal. At ang panglima po, ang ating beloved brother Arnel Nodado. Praise the Lord. At ang pang-anim po, ang ating beloved sister, Christian Bigaong, then followed by Jesus Finest Generation Choir singing. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At kindly lamang po mga minamahal, hallelujah, sa ating mga mag-testify, mga minamahal, kindly po, 5 minutes to 7 minutes po mga minamahal. Kindly lamang po, hallelujah, kayo po ay manalangin, hallelujah, upang, hallelujah, ang mga patutuo na yan, hallelujah, ay magsilbi pong, hallelujah, kalakasan sa bawat, hallelujah, Kristiyano. Praise the Lord. Atin na pong formal na buksan, mga minamahal, ang testimony portion. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved brother John Dumondon. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang kataas-taasang pagpupuri, pagdadakilang pagkapasalamat ay nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Hallelujah. the Lord. Pangalawa at paggalang at respeto sa ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, ang huling propeta sa ating kapanahunan, at ganoon din po sa pag-aalala sa mga turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastoral na si Almeida. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po ang pagbati sa ating ginagalang na ordained preacher, ating beloved, ating Kuya Bobernier, praise God, hallelujah. Sa ating kanyang pong beloved daughter, Sister Vines, praise God. Sa mga manggagawa, praise God, sa gawain ito, dito po sa San Carlos, Pangasinan, sa mga choir members, naging po sa aking mga manunugtog, sa mga kapatiran, mga baguhan datian, at maging din po sa mga taga-subaybay sa ating pong live streaming sa umagang ito, praise God, hallelujah, sa Facebook, sa YouTube. Magandang umaga po sa ating lahat, praise God, hallelujah, purihin po ang Diyos. At ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa umagang ito, binigyan po ko ng isang pagkakataon na muli pong sariwain kung paano po kami pinagpala sa gawain ito. Praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, praise God, ako po ay isang kabataan din po na nalulong sa masamang bisyo.
Halos po lahat ng bisyo ng isang lalaki na sa akin na po mga minamahal. Nandiyan po ang pag-iinom ng alak, paninigarilyo. Gumagamit po ako ng mga pinagbabawal na gamot. Praise God. Na mga minamahal, ang droga, mga minamahal. Nagtutulak din po ako mga minamahal, praise God. Na ng droga, mga minamahal, nung araw, mga minamahal ako kabataan, praise God. At ganoon din po mga minamahal. Hindi lang po yan mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako po mga minamahal, lumaki po sa dako ng Tondo, Manila, praise God, hallelujah. Halos lahat ng bisyo ng mga kabataan. Ako po mga minamahal, ay napasama po sa mga masamang tao, mga minamahal. Nangunguhan mga minamahal lang, hindi po namin gamit, praise God, hallelujah. Pag-aari ng ibang tao, mga minamahal, dahil po sa bisyo, mga minamahal, praise God. Alam niyo po mga minamahal, wala pong kapayapaan ang aking buhay. Punong-puno po ako ng karamdaman at ganoon din mga bisyo, mga minamahal, mga praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, inanap ko po ang buong katotohanan kung saan po ako magbabago, mga minamahal. Sa katunayan po mga minamahal, praise God, ang yabang lingkod, mga minamahal. Galing po ako sa napakahiganting religion, mga minamahal. Tinuruan po kami ng aming mga ninuno, lola, mga minamahal kung paano po sumamba, mga minamahal sa Diyos-Diyosan, praise God. Sa kabataan ko po mga minamahal, 10 taong edad ko po mga minamahal, marunong na po akong magrosaryo, praise God. At mga minamahal, katunayan po mga minamahal, halos lahat po mga minamahal ng mga events, mga minamahal ng Katoliko, ay kami po mga minamahal ay naroon po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, kumustahin po namin ang aming buhay, mga minamahal ng praise God, hallelujah, napakagulo mo ang aming buhay. Katunayan po mga minamahal, galing po kami sa magulong pamilya, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, naisipan ko po mga minamahal, na ako po mga minamahal ay akin na pong sirain aking buhay, mga minamahal, sapat wala pong direksyon, wala pong galang sa aking mga magulang, wala pong galang sa mga nakakatanda sa akin, sa aking mga tiyahin, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, at lulupos po ako mga minamahal ng kasamaan. Alam niyo mga minamahal, praise God, ako po ay nasiran sa gawain ito po sa dako ng Central Church, mga minamahal. Ako po ay nasib doon sa dako ng Manila, praise God. Tunay po mga minamahal. Hindi ko po akalain mga minamahal sa aking paghahanap ng katotohanan. Narito mga minamahal, ang buong katotohanan, ang Diyos na tunay na paglilingkuran natin sa Espiritu katotohanan. Alam niyo pang minamahal, praise God, sa tagal ko po sa paghanap ng katotohanan, praise God, hallelujah, dito ko po natagpuan ang kapayapaan, kagalakan sa aking puso't isipan. Alam niyo pang minamahal, praise God, sa paghahanap ko ng katotohanan, halos lahat po ng mga religion, mga minamahal sa mundong ito, mga minamahal, praise God, ay akin na po napasukan. Mga minamahal, ako po mga minamahal ay pumasok po sa Jehovah's Witnesses. Nabaptist din po ako mga minamahal sa iglesia ni Manalo, mga minamahal. Ganon din po mga minamahal, ako po ay nabaptist din mga minamahal sa Sabatista, mga minamahal. So balit mga minamahal, wala pong pagbabago akong buhay. Tuloy-tuloy po ako sa mga bisyo. Tuloy-tuloy po ako mga minamahal sa aking mga karumal-dumal na ginagawa sa harapan ng Diyos. Alam niyo pang minamahal, ako napadako dito mga minamahal at hanggang sa mga sandaling ito mga minamahal. Grabe pong pagpapala, grabing pasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nandito po ang buong katotohanan. Kami po ay binago ng Diyos, pinagpala, pinagaling sa aming tagli na karamdaman. Amen. Praise the Hallelujah! Puri ng Diyos mga minamahal. At tunay po mga minamahal, kami po ay sa kaban ng ating pinakamamahal na Panginoon, binigyan ng malusog na pangangatawan at maging po ang aming pamilya, mga minamahal, patuloy kaming kami po mga minapatuloy naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking pong sambayan, mga minamahal, akin na pong nadala sa gawain ito, praise God, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Ganon din ko kung paano ang pagbabago sa aking buhay, ganon din po mga minamahal, aking mga kapatid, ganon din po ang aking mga in-laws, mga minamahal. Nadala ko po sa gawain ito sa kabagan natin pinakamamahal na pang sama-sama kami magpupuri sa Kanya, mga minamahal. At alam niyo pong minamahal, napakarami pong pagpapala, napakarami pong biyaya na pinagkaloob ng Diyos. Nagmula na kami kami po magsimba sa gawain ito, praise God, hallelujah. Nariyan pong kagalingan ng tagli karamdaman, pagliligtas, pag-iingat ng Diyos, mga minamahal. At higit sa lahat, mga minamahal, kaligtasan sa buhay na walang hanggan at maging po mga minamahal sa pag-iingat ng Diyos. Nariyan po napakarami pong disgrasya sa aming buhay, mga minamahal. Nandiyan po sa daan, mga minamahal, vehicular accident, mga minamahal. Totoo ang Diyos na nag-iingat. At mga minamahal, ganoon din po mga minamahal. Ganoon din po mga minamahal sa pagpapala na namin naranasan sa gawain ito, mga minamahal. Praise God, hallelujah.
Alam niyo po, mga minamahal, napakabuti ng Diyos na tayo po yung magtapat sa gawain ito, mga minamahal. Amen. At ang pangako ng Diyos ay tanda po at ebidensya na pinapakita sa atin natin pinakamamahal ng Panginoon. At grabe po, mga binigyan kami ng mahal ng Panginoon ng negosyo na siya pong grabe pong pagkapala natin pinakamamahal ng Panginoon. At maalala ko po mga minamahal, kung tayo po yung magtapat sa Diyos, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, tunay po na sasawin ang mga mananakmal. Alam niyo po mga minamahal, praise God, na isa pong patutuko po sa inyo mga minamahal, grabe pong pagkapala ng Diyos na talagang pag tayo po yung nagtapat mga minamahal, nandiyan po, alisin ang malampangin ng mga mananakmal. Alam niyo po mga minamahal, kami po ay nagbagsak po ng mga minamahal ng aming pong tabla dito po sa dako ng binalunan mga minamahal, praise God. Tunay po na napakabuti ng Diyos mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nakita ko po ang himala ng Diyos mga minamahal sapagkat mga minamahal, long time na yun mga minamahal, siyempre po mga minamahal, magpabagsak po kami ng mga minamahal ng aming pong tabla dito sa dako ng binalunan mga minamahal. Kailangan po ninyo mga minamahal ng aming pong pambayad mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pambayad po namin, aming pong pinahawak mga minamahal sa aking pamangkin mga minamahal, itong bag mga minamahal. Napakabuti ng Diyos mga minamahal, praise God, hallelujah. Naiwan po niya sa motor mga minamahal, praise God, hallelujah. Mahal Panginoon, nang tinanong po ng aking bayaw mga minamahal kung saan niya po nilapag mga minamahal, yung bag mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng Diyos mga pinag-ingatan po natin pinakamahal Panginoon, praise God. Mga minamahal, napakalaking halaga mga minamahal sapagkat magpabagsak po kami mga minamahal ng aming pong tabla mga praise God. Alam niyo po nilapag po, nakalimutan po na aking pamangkin kung saan niya po nilapag mga minamahal, praise God. Nakita na lang namin mga minamahal, praise God, na yung pong bag mga minamahal na iwan pa niya pala mga minamahal sa doon po sa motor na nasa sa tapat po mga minamahal ng aming pwesto. Praise God, hallelujah. Alam niyo bang minamahal, nakaalis na po yung motor, praise God. Napakabuti ng Diyos, hindi po ng malang Panginoon, mga minamahal, ang driver ng motor, mga minamahal. Isinuuli po niya mga minamahal, praise God, Praise the hallelujah. Lord. Hallelujah, praise God, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sabi ng Diyos, magtapat po tayo. Ang lahat naman na masasawin natin pinakamamahal, Panginoon, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo po ang sabi ng driver, mga minamahal. Alam niya po ang bilang mga minamahal ng pera, mga minamahal, pero hindi siya po natukso mga minamahal, praise God. Napakabuti ng Diyos, hindi ko na po sasabihin ang halaga mga minamahal, praise God. Tunay po napakabuti ng Diyos mga minamahal kung tayo magtapat mga minamahal. Ibabalik at ibabalik natin mga minamahal ng Panginoon. Lahat ng mga lahat po mga minamahal ng mga pagpapalat at mga manakmal, sasawain ng ating mga Panginoon, praise God, kung tayo po totoo sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At hindi lang po yan mga minamahal, praise God, hallelujah. Grabe din po mga minamahal mga dumating na pagsubok din sa aming mga physical, praise God, tunay po na napakabuti ng Diyos mga minamahal. Ako po mga minamahal na stroke po noong 2013 mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi ko po akalain mga minamahal, praise God, sa sobrang pagod, distress mga minamahal, ako po mga minamahal ay na-stroke mga minamahal sa dako po ng Cebu mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos mga minamahal. Hallelujah. Umabot po mga minamahal aking BP 200/100 mga minamahal. Wala pong maliligtas mga minamahal sa taas po ng aking BP mga sapagkat alam niyo po mga minamahal, yung dugo na yun mga minamahal na sa aking BP mga minamahal. Karamihan po mga minamahal nakukumatos mga minamahal. Subalit napakabuti ng Diyos. Pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nagising po ako, nandun na po ako sa hospital, praise God, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, habang ako po na-stroke mga minamahal, tunay po mga minamahal, lumabas po mga minamahal sa aking pakalaglag, mga minamahal sa aking pagkabagok, mga minamahal, lumabas po ang maraming dugo sa aking ulo, mga minamahal. Napakabuti ng Diyos, pinag-ingatan ako ng Diyos, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, swerte ka dahil lumabas ang dugo at nabagok ang imong ulo, sabi niya sa akin, mga minamahal, praise God. Tunay mga minamahal, mayroon pang layunin ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po gamitin sa inyong balawbasan, praise God, hallelujah. Napakabuti ng Diyos, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Ang napakarami niyang pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, isang araw lang po ako sa ospital, mga minamahal. Halos, mga minamahal, hindi na po ako makalakad, mga minamahal. Ang aking mata na lamang po ang gumagalaw, mga minamahal, sapagkat alam niyo pong na-stroke, mga minamahal, wala po tayong lakas, mga minamahal, subalit gumagalaw pong aking isip, mga minamahal. Mahal na Panginoon, pagalingin mo ako. Mahal na Panginoon, ibalik mo ko sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon. Ako mahal na Panginoon, magpapakainit. Mahal na Panginoon, ako mahal na Panginoon, magpapagamit muli sa iyo, mga minamahal. So, ang sabi ko sa ating pinakamamahal, alam niyo po, mga minamahal, praise God. Isang araw po, na-stroke po ako ng Sabado, mga minamahal. Pagkatapos po ng linggo, mga minamahal, ng hapon, mga minamahal,
minamahal, ang sabi ko sa Malasawa, kumuha ka ng taxi, uwi na tayo, sabi ko, pupunta ko sa Pastoral House, magpapaliyas ako. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Bagaman di po ako makalakad, mga minamahal, ako pinakahiga, lamang mga kapatid, praise God, hallelujah. Sabi ko sa Malang Panginoon, palakarin mo ako, Malang Panginoon, hallelujah. Ayoko mag-stay dito sa hospital. Malang Panginoon, uwi ako, magpapaliyas ako. Alam niyo pong minamahal, praise God, hallelujah. Nagpakuha ko ng taxi, mga minamahal, praise God. Nagpirma aking may bahay, mga minamahal ng waiver, sapagkat ayaw po nila akong palabasin sa hospital. Ang sabi ko, buhay aking Diyos, buhay ang ating, ang mahal na Panginoon aking pinaglilingkod sa Jesus Miracle Crusade. Pagagalingin niya ako. Alam niyo mga minamahal, mga doktor, sabi nila, bakit ka lalabas? Sabi niya, sabi ko, walang problema dahil nakita ko naman ang findings sa aking physical. Sabi ko, okay naman lahat. Sabi ko, bahala na ang Diyos magbibigay sa akin ng recovery. Alam niyo po mga praise God, hallelujah, nagpakuha ko mag-taxi, mga sabi po ng taxi driver, ayaw po niya akong isakay, mga minamahal. Sabi ko, sasakay ako. Dalhin mo ko, iuwi mo ko sa aming bahay. Alam niyo mga praise God, hallelujah, pagdating namin sa bahay, mga minamahal, nagpatawag po ko ng mga manggagawa. Dito po sa ako ng Cebu City, mga mga ko po ay nilihas, praise God, hallelujah, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, karakadama kami ng mahal pagdating ng kinahapunan, mga minamahal. Nakikita ko ng mga tao naglalakad na, mga minamahal, parang walang nangyari, praise God. Praise the Maging Lord. po mga kapatiran sa dako ng Cebu City, nagulat po sila. Na-stroke po ako ng Sabado. Wednesday, nakatugtog na po ako, mga minamahal, praise God. Hallelujah! Grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pagpapala, grabing pagpagaling ng ating Diyos. Hallelujah! Kung tayo po magpatuloy sa ating dakilang Diyos. Hallelujah! Alat mo ng pagpupuri at pagpapasalamat at hanggang dito na lang, mga minamahal. Ang pagpupugay, pagkadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother John Dumondon, sa pinagpalang patotoo na yan. Dati-rati mga minamahal. Hallelujah. Nung hindi pa sila nasave sa banal na gawain ito, grabe po, naging problema po ng lipunan, mga minamahal. Puno ng bisyo, gumagamit na ng droga, nagtutulak pa, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Well Estrada Almeida, nung tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sila po ay binagong lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa kanila pong hallelujah, napakinggan na hallelujah, ang pagbibigay, ito po ay isang susi ng pagpapala. Ito po ay sinubok nila, mga minamahal. Ginawa nila, mga minamahal, ang magtapat na magbigay sa ating banal na gawain sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila po ay pinagpala ng negosyo, mga minamahal. Hallelujah. Last 2 months, mga minamahal, nakasama po ang iyong abang lingkod na hallelujah, magbasbas po sa pang-apat nilang hallelujah branch, mga minamahal, ng kanilang negosyo. Praise the Lord. Kaya palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Grabe po ang himala. Hallelujah. Siya po ay na-stroke, mga minamahal, doon sa dako ng Cebu City, mga minamahal. Dahil sila din po ay doon na-assign, mga minamahal, bilang hallelujah, manunugtog, mga minamahal. Ngunit hallelujah, siya po ay nagsumamo. Hallelujah. Hallelujah. Nagpuri, nagpakumbaba. Hallelujah. Humingi ng tulong at habag sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Well Estrada Almeida, sila po ay pinagaling na lubusan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sila po ay, hallelujah, stroke survivor, mga minamahal. Beloved brethren, let's all welcome the beloved adult choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Praise the Lord.
itaas mo ang iyong kamay. Purihin mo atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Salamat. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Adol Square, sa mga papuring awitin na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na hindi niya tayo binigo. Nandyan, pinaramdam niya sa atin mga minamahal ng kanyang matamis at banal na presensya. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. At atin na pong, hallelujah, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Merly Sardino at maghanda po ang ating beloved brother Norman Entrada. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati, at pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Amen. Hallelujah, praise the Lord. At doble pong paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda. At sa pag-alala po sa mga turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Linasay Almeda. Sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong mahal na anak, mga minamahal, mga beloved workers po, mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal po Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon, mga minamahal, upang maibahagi po sa inyo, mga minamahal, mga dakilat himala ng ating pinakamamahal po Jesus. Tunay nga po, mga minamahal, maalala ko po, mga minamahal, simula pagkabata hanggang sa nagdalaga po ko, mga minamahal. Sakitin po ko, mga minamahal. One time po, mga minamahal, nagkasakit po ko ng halos 1 buwan, mga minamahal. Nandiyan po yung pag-uubo, pagsisipon. Grabe rin po yung pagsusuka ko, mga minamahal. At that time din po, mga minamahal, nagbabawas po ko, mga minamahal. Ngunit yung nagpahirap po sa akin, mga minamahal, yung tonsillitis ko po, mga minamahal. Na kapag umatake po yung tonsillitis ko na yan, mga minamahal, hindi ko na po magawang kumain, uminom, o kahit magsalita, mga minamahal, hindi ko na po kaya, mga minamahal. Dahil yung sa loob ng lalamunan ko, mga minamahal, nasasarado po yan, mga minamahal, sa sobrang laki, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, excuse me po kung may kumakain po, mga minamahal, pag umatake yung tonsillitis ko, mga minamahal, andyan po yung grabe yung pagnananay niya, mga minamahal, andyan din po yung pagdurugo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun na nakasakit po ko ng 1 buwan, mga minamahal, andyan po mga minamahal na para na po kung buhay na bangkay kung titingnan, mga minamahal. Dahil wala na po kung kinakain, mga minamahal. Kahit tubig po, mga minamahal, hirap na po kung uminom, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, nung time na yun mga minamahal, na hirap na po ako mga minamahal. Sabi ko sa aking mahal na nanay na parang kukunin na po ako ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Dahil hindi ko na po talaga kaya mga minamahal, hindi na po ako nakakatulog mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa dakilat, kabagan po na ating pinakamamahal pa Jesus, ginagamit po ko bilang mga awit children's choir that time mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na nanay, gisingin mo sila Ate Verona at Kuya June dahil hindi ko na kaya mga minamahal. At dadalhin ako sa pastoral, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila ng aking mahal na ating mga minamahal na doon na lang po sa bahay po nila magpuri at manalangin at ilihans po ko mga minamahal. Dahil sa oras na po na yun mga minamahal, 2:00 po ng madaling araw mga minamahal. At ang pastoral house pa po nun mga minamahal, sa amin po mga minamahal, sa may Tulyaw po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andiyan po mga minamahal na nagpuri po ang aking mahal na ate, kasama po ang aking mahal na nanay at tatay mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, after po nila ako nilihas mga minamahal. Andiyan po na nakaramdam po ako ng antok mga minamahal, which is hindi na po talaga ako nakakatulog mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa dakilat himala natin, pinakamamahal po Jesus mga minamahal, paggising ko sa umaga mga minamahal, instant healing po ang ating pinagkalob ng ating pinakamamahal po Jesus sa akin mga minamahal. At dyan din po mga minamahal, nung grade 6 po ko mga minamahal, mahilig po umakyat sa mga puno mga minamahal, lalo na po pag may mga buwang po ng prutas mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, umakyat po ko sa puno ng lumboy mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sa may bandang likuran po yun mga minamahal na lupa ng aking mahal na nanay mga minamahal. Andiyan po na, buti na lamang po mga minamahal, may nakatira sa lupa na yun mga minamahal dahil halos lahat po ng mga bahay po ng mahal ko mga ate mga minamahal sa bandang harapan mga minamahal. Pag may nahulog po doon mga minamahal, hindi po maririnig mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nahulog po ko sa puno na yan mga minamahal na sobrang taas mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may kasama po ko mga maliliit kong pamangkin mga minamahal. Narinig po nung kamag-anak ng aking mahal na nanay, mga minamahal, na may malakas na pagkakabagsak na pagkakahulog, mga minamahal. Nung bigla po nilang nakita, ako po yun, mga minamahal, na nawalan po ako ng malay, mga minamahal. Buhat-buhat po nila ako, mga minamahal, dinala po sa bahay po namin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan po na sa dakilat kabahan na ating pinakamamahal pa Jesus, ilan na po kami magkakapatid, mga minamahal, na ginagamit bilang mga awit, mga minamahal. Diyan po mga minamahal na nag-one accord prayer po sila mga minamahal. After po nila ako nilihas, mga minamahal, sa dakilat himala na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, muli pong ibinalik ng ating pinakamamahal pa Jesus ang aking mahal, mga minamahal. Praise the Lord. At hindi pa po yung nagtatapos mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nung bumalik na po yung malay ko mga minamahal, hindi na po pala maayos yung aking paglalakad mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sobrang sakit ng aking balakang mga minamahal, pababa po hanggang sa aking paa mga minamahal, dahil nahulog po ko mga minamahal, patalikod mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang aking mahal na hindi po ko pina-x-ray, hindi po ko dinala sa hospital mga minamahal. Andiyan na dinala po ko sa manghihilot mga minamahal. Ilang beses po ko nila ng aking mahal na nanay sa manghihilot mga minamahal. Ngunit po andiyan po mga minamahal, hindi po bumabalik po yung matuwid na paglakad ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa dakilat kabagan natin pinakamamahal Jesus. Ginagamit na nga po ko bilang mga awit, bilang children's choir mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginagawa ko na lang po mga minamahal, lagi ko pong nililians ko saan po yung masakit sa akin mga minamahal. At andiyan din po mga minamahal na hindi ko na po namamalayan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal sa dakilat himala na ating pinakamamahal Jesus mga minamahal. Bumalik po yung matuwid na paglakad ko mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po mga minamahal, praise the Lord, ang aking beloved husband mga minamahal, andyan po mga minamahal, dahil sa COVID-19 mga minamahal, uwi po sila ng Pilipinas mga minamahal, year 2020 po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ako po mga minamahal, ginawa ko po mga minamahal habang hindi pa po siya, sinabihan po niya ako mga minamahal na ikwa-quarantine, lahat po nang galing ng ibang bansa mga minamahal, ikwa-quarantine po sila mga minamahal. At andyan din po mga minamahal, pag
landing po nila dito sa Pilipinas, mga minamahal, swab test po sila, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kinwarantin po sila, mga minamahal, at habang wala pa po yung result ng swab test, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko po, mga minamahal, nag-ayuno po ko, mga minamahal, ng ilang araw ko, hindi ko po, hanggat hindi pa po nakakauwi ang aking beloved husband sa aming bahay, mga minamahal, dire-diretso po yung pag-ayuno ko, mga minamahal. Kung hindi po ko nagkakamali, mga minamahal, naka-12 days po ko, mga minamahal. Pero one day lang po yan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sakit na kilit kay kahabakan na ating pinakamamahal. Pero alam niyo po, mga minamahal, yung kasama po pala niya sa tirahan, mga minamahal, sa accommodation po nila, mga minamahal, positive po siya, mga minamahal. At andyan po, mga minamahal, nung sinabihan po ko, mga minamahal, ang aking beloved husband, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na patuloy lang po kung nag-aayo ng mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa dakilat kabakan na ating pinakamamahal pesos, mga minamahal, nung lumabas po yung result ng swab test po niya, mga minamahal, negative po siya, mga minamahal, na dapat po talaga, mga minamahal, mahawaan po siya, mga minamahal, dahil sa kitchen din po, mga minamahal, isa po yung gamit po nila sa kitchen, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal, ay totoo at buhay, mga minamahal. Hindi po tayo pababayaan, mga minamahal. Lahat po ng ating panalangin, mga minamahal, ay pakikinggan ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. At alam niyo din po, mga minamahal, praise the Lord, si Papa po, mga minamahal, Papa po ng aking beloved husband, mga minamahal, ang kanilang negosyo noon po, mga minamahal, kung ano po yung product ng Cebu, mga minamahal, dinadala po nila sa Palawan, mga minamahal, at kung ano din po yung products ng Palawan, mga minamahal, yun po yung inuwi nila sa Cebu, mga minamahal, binebenta po, mga minamahal, buy and sell po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung time na yung, mga minamahal, mayroon po siyang sinusuplayan, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na yung pera ni Papa, mga minamahal, sakto lang po, mga minamahal, pangpuunan, pamasahin niya, pag-uwi ng Cebu, mga minamahal. Hindi po siya binayaran ng po ng supplier, mga minamahal. So wala po siyang pera, mga minamahal. May narinig po siya, mga minamahal, na mag-ayuno po siya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nag-ayuno po siya, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, andyan na sa kanyang pag-aayuno, may narinig na po siyang tinig, mga minamahal, na maglakad-lakad ka, pumunta ka ng pier. Pumunta po ang aking mahal na Papa sa pier, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, habang nung nandun na po siya, mga minamahal, may nakita po siya, mga minamahal, na nagdumog po mga tao, mga minamahal. Andyan po pala, mga minamahal, may bata po na nadidemoposes, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, ilang lalakihan na daw po, mga minamahal, ang nakahawak sa bata na yan, mga minamahal. Pumipiglas po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, grabe po talaga yung pagka-demoposes ng bata na yan, mga minamahal. Dahil bawat tao na humahawak sa kanya, mga minamahal, andyan po na napapalayo sila, mga minamahal, hindi po nila kaya yung persa, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa dakilat kahabakan po na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, ginabayan po si Papa, mga minamahal. Sinabi niya po lahat ng mga tao, mga minamahal, na manalangin, mga minamahal. At sinabi niya po, mga minamahal, nagpatutok po siya, mga minamahal, na ang Diyos na pinaglilingkuran niya sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling, at anumang gawa ng kaaway ay dyan na palalayasin niya sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Sa una't panalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pinatanggap po yung mga magulang ng bata, mga minamahal, nag-word ang court prayer din po yung mga tao doon na nanonood, mga minamahal. After po Elias po na Papa, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, grabe po yung mala ng ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Yung demoposes na bata na yung, mga minamahal, andyan ay napalay sa ating pinakamamahal pesos, mga minamahal. Sabi po ng mga tao, mga minamahal, sino ka? At ano ka? Bakit? Paano mo napalayas yung demoposes na anak ng aking anak? Sabi po, mga minamahal, dahil hindi po sila makapaniwala, mga minamahal. Sabi niya nga po, mga minamahal, paulit-ulit na ang Diyos na aking pinaglilikuran sa gawain ng Jesus Miracle. Totoo at buhay, mga minamahal. Yeah. Praise the Lord. Andiyan po, mga minamahal, sinirihan po, mga minamahal, yung mga magulang po ng bata, mga minamahal, sa dakilat kabaga po siguro, mga minamahal, yung pamilya na yan, mga minamahal, is kasama na rin po natin nagliliko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. At dyan din po, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, natuso po ang aking mata, mga minamahal, ng kawain, mga minamahal, dahil ang focus ko po, mga minamahal, yung pamimitas ng gulay, mga minamahal, hindi ko na po namalayan na may kawain po pala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal,
Sa sobrang kirot na naramdaman at hapdi ng aking naramdaman, mga minamahal, hindi po ako nakapag-review kaagad, mga minamahal. Yung damit ko, mga minamahal, pinapunas ko kaagad sa aking mata, mga minamahal. At kitang-kita ko sa aking mga damit, mga minamahal, dyan na grabe po yung pagdurugo niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao, natatakot po ko, mga minamahal, yung isang mata ko, mga minamahal, ay mabubulag, mga minamahal. Tinawag ko po sa aking mahal sa buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi po ng mga unbeliever namin, mahal sa buhay, magpa-check up ka, baka kasi natamaan yung sa my lens talaga ng mata na, which is dapat mabubulag po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sabi naman po ng aking mahal na ating mga minamahal na huwag ka magpapacheck up kasi nung time na yun, mga minamahal, may COVID-19 pa po, mga minamahal, at grabe pa po yung COVID-19, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan na bilang tao natatakot po kung mabulang, mga minamahal, ay nakapag-decision po na aking beloved husband na magpa-check up, mga minamahal. Pero required po, mga minamahal, pang magpa-check up, mga minamahal, ang swab test, mga minamahal. Sabi ng aking mga mahal natin, huwag kang magpapacheck up, kahit anong mangyari, huwag kang magpapacheck up. Naranasan mo na, sabi po na aking ate, naranasan mo na ang Diyos ay ating pinaglilingkuran sa gawain ito ay totoo at buhay at naghihimala. Alam niyo po, mga minamahal, yun na lang po, mga minamahal, hindi na po ako nagpa-check up, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, habang sumusunod po yung mga araw, mga minamahal, may lumalabas na po naman na sa aking mata, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Ay dyan po, mga minamahal, na ginawa ko na lang po, mga minamahal, nag-ayuno po ko, mga minamahal. Tumis lang po yung pag-ayuno ko, mga minamahal, ng ilang araw, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, sa sobrang pananakit ng mata ko, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nagla-live webcast na lang po ko, mga minamahal, dahil nahirapan po kung dumalo, mga minamahal. Dahil grabe talaga yung pangingiro ng sakit ng aking mata, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, iba po yung dumalo ka sa banal ng gawain kaysa nagla-live webcast ka, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal, mahal pa Jesus, paggalingin mo na itong mata ko, mahal pa Jesus, sabi ko, hindi po ako gagamit ng anumang gamot, mahal pa Jesus, sabi ko po, mga minamahal pa Jesus. Andiyan po, mga minamahal, sabi ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus, now I before mag-overnight, gumaling na yung mata ko, sabi ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa dakilatimala na ating pinakamamahal pa Jesus, pinakinggan at diningin ang ating pinakamamahal pa Jesus sa aking panalangin, mga minamahal. Hindi ko po namalain, mga minamahal, na dyan na pinagaling na po pala na ating pinakamamahal pa Jesus. Ang aking mata, mga minamahal, praise the Lord, na hindi po ako gumamit ng anumang gamot, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kung may mga baguhan po, mga minamahal, patuloy lang po kayong tumalo sa banalagawa ito, mga minamahal. Mararanasan niyo rin po, mga minamahal, mga dakila at himala na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Dahil ako po, mga minamahal, maging aking mahal sa buhay, mga minamahal. Ilang beses po namin naranasan niya, mga minamahal. Hindi na po kami umiinom ng anumang gamot, mga minamahal. Andiyan, mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal pa Jesus. Andiyan na, tuwing nagkakasakit ka, po kami, mga minamahal, andiyan na, pinapagaling po kami ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Hindi na po may pupunta sa doktor, mga minamahal. Hindi na po kami umiinom, mga minamahal, ng anumang gamot, mga minamahal. Pagkus nagtitiwala lang po sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po pala ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Dahil simula pagkabata hanggang sa ngayon po, mga minamahal, ginagamit po ko bilang mang-awit, mga minamahal. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pagpapalang material, physical, lalo tigil sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan pa sa salamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Merly Sardino, sa iyong pinagpalang patutuo na yan. Grabe po, mga minamahal. Hallelujah. Ang sabi nga nung mga sanlibutan, tayo po ay mga angi-angi dito, mga minamahal, dahil pumapalakpak, nagsasayawan. Ngunit, yung iba nagsabi pa na kulto. Pero, hallelujah, kita nyo naman, mga minamahal, yung bata na sinaniban ng masamang espiritu na demon possessed, mga minamahal, malalaking mga kalalakihan ang humawak, ngunit ito ay nakaagpas. Ngunit nung, hallelujah, kayang beloved Papa na ating kapatiran, mga minamahal, hallelujah, siya po ay
nag-share, hallelujah, nagpatotoo, hallelujah, na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo, hallelujah. Inilihan niya yung na-demon possessed na bata, hallelujah. Ang himala nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na pastor, Weldy Estrada Almeida, ang bata, mga minamahal, hallelujah, inalis yung masamang espiritu. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Kaya napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa ating, hallelujah, mga baguhan, bagong na-save, bagong nabautismuhan, mga minamahal, hallelujah, obserba, ang pag-obserba nyo dito, mga minamahal, hallelujah. Ganito po, magpuri, hallelujah, ang taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pagpupuri, hallelujah, ng ating mga karamdaman na malubha. Tayo po ay pinalaya, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Atin na pong pinaghahanda ang ating beloved brother Norman Estrada. Pakinggan po sila natin, mga minamahal, kung paano sila pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Beloved Singles Children's Choir, please prepare. Maghanda po ang ating beloved sister, Gilly Ferrer. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. At ako rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malilimutang aral turo natin pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lina Almeida. Ganoon din po sa ating pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po, ang ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. Ganoon din po, bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders, sa lahat po ng mga beloved na mga awit, lahat ng mga inamahal na kapatiran, baguhan, datihan, isang mapagpalang tanghali na po. Ako po nagpupuli at nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isang pagpapala, mga inamahal, mabigyan muli ng pagkakataon na ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay mapasalamatan. At nais ko pong pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung kalakasan na aking taglay sa mga oras na ito. At tunay po mga inamahal na nais ko rin pong i-share mga inamahal na nung araw na nung hindi pa po ako nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang napakagulo rin po ng aking buhay mga inamahal dahil tunay po mga inamahal sa dako po ng lady, talagang wala po kaming time na maglingkod sa Diyos mga namahal. Hindi namin kilala yung Diyos mga namahal. Talagang sarado katoliko din po sila mga nung time na yon. Tunay po talagang doon yung kaguluhan. Talagang broken family po kami mga minamahal. At tunay po nung ang aking mahal na ina, mga inamahal ay talagang siya po'y na-aksidente, mga inamahal. Talagang tunay ako po'y naiwan mag-isa, mga inamahal. Kaya talagang tunay na doon po ako natutong magbarkada, magbisyo, mga inamahal. Hanggang sa ako po'y mapadako po ng Cebu, mga inamahal. Tunay po, ako po'y mayroon pa akong loved ones doon, mga inamahal, na kung saan talagang halos lahat ng kamag-anak, mga inamahal, talagang natirahan ko, mga inamahal. Tunay po sa dako ng Cebu, mga inamahal, sa lugar ng Mambaling. Talagang tunay doon po ako natutong magbisyo, mga inamahal. Talagang pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Talagang hanggang sa andyan na bibinta-binta na rin po ako, mga inamahal, dahil talagang ako po talagang tangay, mga inamahal, yung barkada, mga inamahal. At hanggang sa talagang ako po nagkaroon ng karamdaman, mga inamahal, yung sakit ko, naging karamdaman ko pa, mga inamahal, ay ito po sakit sa bato, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang nagkaroon din po ako ng high blood, mga inamahal. Hindi po paniwala yung doktor, mga inamahal, dahil sabi niya talagang
Sa kabataan ka palang, grabe na yung high blood mo, sabi niya sa akin, mga inamahal. At tunay po na talagang yung pala, mga inamahal, ako po yung makaramdaman sa kidney, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po yung nagmanas na rin, mga inamahal. At tunay na andun yung gamutan. Ako po yung pinagamot sa hospital, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, talagang ang sabi ng doktor, mga inamahal, talagang ito po yung agapan sa gamot, mga inamahal, dahil talagang kung tutusin, kailangan ng dialysis, mga inamahal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang ako po nalungkot, mga inamahal, wala ng kapayapaan, mga inamahal, dahil tunay po, wala pong, unang-una, wala pong pinansyal, mga inamahal, na pantustos, mga inamahal, doon sa gamutan, mga inamahal, ako po nakauwi ng Leyte. Tunay po, mga inamahal, na talagang ako po nanatili lang lamang sa bahay, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang doon ko po naramdaman, mga minamahal, yung kalungkutan, mga inamahal, dahil talagang pakiramdam ko, mga inamahal, na talagang apoy nag-iisa lang, mga inamahal. Diyan yung aking barkada, wala rin pong nag-iisa, wala pong nangumusta sa akin. So balit, alam niyo po, mga inamahal, sa aking pananalangin, mga inamahal, tunay po, mga inamahal, na ako po naabot po ng panalangan ng ating pong beloved na mahal na pastor, mga inamahal. Nasumpungan po at banal na gawain, mga inamahal. Alam niyo po, talagang napakaraming, marami po kong napanood na mga gawain, mga inamahal. Ang mahal na pastor lang yung nagsabi na pag ikay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ikay babaguhin at pagagaling ka dito sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga inamahal. At ganoon po sa mga patutunan ng aking napakinggan, mga inamahal, talagang ako ay nagkaroon ng pananampalataya, mga inamahal. Ang sabi ko, kung yung sila pinagaling, ako pagagalinin ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga inamahal, nung tinanggap ko po ating pinakamamahal na Jesus at nagpabautismo, mga inamahal, tunay po, yung aking karamdaman, mga inamahal, yan po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Nagpatuloy po ako, mga inamahal. Talagang hindi ko na tinignan kung ang nais ko lang, mga inamahal, na talagang ang aking kahilingan noong time na yun, ako po pagalingan at pinakamamahal na po Jesus at baguhin, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, ako po nagpupuli at nagpasalamat dahil hanggang sa mga oras na ito, ilang taon na rin po ang nakalipas, mga inamahal. Talagang taglay-taglay ko po yung kalakasan, mga inamahal, na nagbubuhat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Yung mga karamdaman ko na talagang iniinda ko, mga inamahal, wala na po yun, mga inamahal. At hindi na rin po ako nagpatingin sa doktor kung talagang ako'y totoong pinagaling, mga inamahal. Sapat na po, mga inamahal, na hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, ako po talagang panatili sa ating pinakamamahal. Yung taglay po yung kalakasan, kaya ako po yung nagpupuli. Salamat sa pinakamamahal na po Jesus. At ganun din po nais ko pong pasalamat sa pinakamamahal na po Jesus. Yung talagang yung mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na po Jesus. At ganun din po yung pag-provide niya, mga inamahal. Unay po, mga inamahal, na hindi po kami pinabayaan ng pinakamamahal na po hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal. Talagang doon po yung pag-iingat ng pinakamamahal. Pagka yung dumaranas kami ng talagang wala na kami ibang mapuntahan, mga inamahal, talagang doon po dumarating po yung mga pagpapala na ating pinakamamahal na po. Maging sa King Beloved Wife, mga inamahal, na hindi rin po naniniwala sa akin, mga inamahal. At salamat po sa pinakamamahal na po Jesus dahil nagpatuloy lamang po ako, mga inamahal. At dumating din po yung time na sila po yung aking salila po naglingkod na sa ating pinakamamahal na po. Kaya po pinasalamatan ko. Salamat po sa ating pinakamamahal na po, maging sa kakitaan namin, mga inamahal. Talagang yan po yung pinubahid po ng ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya ako yung nagpupuli ng pasalamat Salamatan ko yung mga pagpapalang material, pagpapalang pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. At ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord.
God bless you po, beloved brother Norman Entrada, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Sari-saring karamdaman, mga minamahal, hanggang sa, hallelujah, yung sakit niya sa kidney na hahantong na dapat ito, mga minamahal, sa dialysis. Alam niyo po, ang dialysis, mga minamahal, sa bawat session ay napakalaki po ang halaga, mga minamahal. Dahil so wala siyang pira, mga minamahal, hallelujah, naging hopeless na ang buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na mayroong, hallelujah, nakapag-share sa Kanya, hallelujah, na ang Diyos sa ministeryo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, ito po ay nagpapagaling. Ngunit hindi po siya nag-atubili, mga minamahal. Hallelujah, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin na ating mahal na pastor, Weldy Estrada Almeda. Hallelujah, gradually po, mga minamahal, yung lahat ng kanyang makaramdaman, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, tayo po ay tumayo habang naghahanda po ang ating beloved children's choir. Tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sadiyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Saliyang kay lapit mo sa akin, upang ako iyong marinig. Ako iyong pagsabog ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakalapit. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Beloved brethren, let's all welcome the beloved children's choir, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Praise the Lord.
Praise the Lord.
the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. God bless you po, beloved children's choir. Praise the Lord. Pinagpala po tayong lubos, mga minamahal. Hallelujah. May 6 na po tayong mga bagong kaluluwa na nabautismo at tumanggap sa bautismo sa tubig nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa pagsakripisyo ng ating mga naghahayo group. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po tayo, hallelujah, binigo. Hallelujah. May mga kaluluwa po, hallelujah, na bago nating makapiling, hallelujah, sa paanan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Hallelujah. Atin na po tinatawagan nating beloved sister Gila Ferrer at kindly maghanda po ang ating mga beloved single choir singing at maghanda po ang ating beloved brother Arnel Lodado. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapapot rin po ako ng pagbati sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral natin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapapot po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po yung bumabati ng isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Amen. Tunay nga Praise po the na Lord. ang pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pagkakataon po na ipinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan pong muli siya sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nung nakaraang linggo nga lang po, mga minamahal, ay nagdaos po tayo ng ating pong 38th year church anniversary. Tunay na pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko po mga minamahal, lahat po ng mga pagpapala. Tunay nga po mga minamahal na kung sasariwain po mga minamahal para po sa ating pong mga beloved na mga baguhan po, mga minamahal, sariwain ko nga po ang aking pong patotoo. Tunay nga po na nung ako po high school student po, mga minamahal, kami po at ng aking pong mahal na kapatid, mga minamahal, ay sumasakay po sa isang tricycle po, mga minamahal, pauwi po galing po sa school. Tunay nga po mga minamahal na sa hindi po namin alam mga minamahal dahil nga po kami po nakasakay sa loob ng tricycle. Hindi po namin alam mga minamahal na meron na po palang isang baka po mga minamahal na patawid po mga minamahal. Alam niyo po yung tricycle na po na amin pong sinasakyan ay nabangga po yung baka na yan mga minamahal. Alam niyo po bilang nasa loob po ng tricycle, ramdam po talaga namin mga minamahal na umikot po talaga yung tricycle na sinasakyan namin na nakabangga po dun sa baka na yun mga minamahal. Ngunit ang himala po ng ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus, ni galos, ni pasa, ni pilay, wala kami. Kaya tunay na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, masariwa ko nga rin po, maalala ko po mga minamahal, nangyari po yan mga minamahal dito po mismo sa tapat po ng ating pong banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pinakaunang nakita ko po mga minamahal pagkatapos pong umikot ng tricycle na amin pong sinasakyan ay yung mga salitang, Jesus saves, Jesus heals. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po nitong mga nakarang araw, tunay nga po nagrabe rin po yung init po mga minamahal. Alam niyo po, maalala ko nga po mga minamahal na meron din pong mga pagkakataon na dahil nga po sobrang init po mga minamahal, naririyan nga po na minsan nahihilo po mga minamahal, minsan kamuntik-muntik na mahimatay po mga minamahal. Ngunit ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay naririyan, kaya ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, minsan nga po mga minamahal, natatawa na lang po niyo pong abalik ko dahil nga po minsan sa isang moment po mga minamahal, nahihilo, muntik mahimatay. Ngunit sa susunod, malakas na naman po mga minamahal. Tunay nga na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nga po, ngayon nga po mga minamahal, dahil nandyan na nga po mga minamahal na napakadali pong makakuha ng disgrasya po mga minamahal sa daan. Alam niyo po mga minamahal, dahil nga po minsan ay pabalik-balik rin po ang inyo pong abang lingkod mula sa syudad po mga minamahal hanggang dito po sa atin po mga minamahal. Alam niyo po, minsan nakakasalubong po kami mga minamahal ng mga aksidente po sa daan po. Ngunit
Ngunit ang pagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, naririyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ang iyo pong abang lingkod ay nakakatulog pa po sa biyahe po mga minamahal. Ganyan po kung magpalat, mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po sa lahat-lahat po ng pagpapala po na yun, mga minamahal. Alam niyo po kung bibilangin po mga minamahal, alam niyo po pati po yung mga pagpapala na hindi na po namin pinapanalangin po mga minamahal, naririyan na ipinagkakaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tunay nga po pinagpapasalamat ko po yan lahat-lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po, bagamat hindi po karapat-dapat po mga minamahal, naririyan nga po na meron po mga pagkukulang po mga minamahal, ngunit kinakahabagan at nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamit po sa kanya pong banal na ubasan. Isang napakalaking pagpapala po mga minamahal na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ipinagpapasalamat ko rin po lahat-lahat ng pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit-higit sa lahat ng pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng pagpupuri at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palagpak na yan. Amen. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless po sa pinagpalampatong ng ating pong beloved Sister Jelly Ferrer. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong mga minamahal. At totoo nga po mga minamahal na dapat lamang nating ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon yung tayo ay pinag-iingatan ng ating Diyos sa buhay. Amen. Na mga minamahal talagang sa isang taong idinagdag mga minamahal sa gawain o sa outreach ng Gismer Crusade dito sa San Carlos mga minamahal. Gayon na lamang ang pag-iingat at pagpapala ng ating mahal na Panginoon sa bawat isa atin. Amen. Na kung hindi sa Diyos mga minamahal na nagbibigay proteksyon sa atin mga minamahal na tayo ay pumunta sa ating trabaho, sa ating mga kanya-kanyang lakarin, sa paaralan, ay wala tayong mga minamahal na pagkakatipon sa araw na ito mga minamahal. Wala tayong pag-uusapan na kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil ang ating Diyos mga minamahal ay Diyos na talagang sa panahon, sa oras ng kapagabagan, ng problema, disgrasya, kapag tayo ay tumawag sa Kanya, nariyan siya, tumutulong, sumasaklolo sa ating mga minamahal. Amen? Palapakan natin ating mahal na Panginoon at pinagpala tayong lubos mga minamahal, lalo na yung ating mga minamahal na mga bisita tumanggap sa mahal na Panginoon. Amen? Yung mga nagpabautismo, 6 daw po mga minamahal na mga kahaluluwa ang nagpabautismo ngayon mga minamahal. Glory to God. Amen? We welcome natin mga minamahal ating mga visitors, beloved brother Marco Charles B. Juan Jr. from Duyong. Amen. Ating po beloved brother Frank Nathan from Duyong din mga minamahal, at beloved brother Ferdinand Juan from Duyong also, at ating beloved brother Paulo Cachilyar. Sila po ay from Basista, Pangasinan mga minamahal. Beloved sister Tisha Cachilyar from Basista rin po mga minamahal. Beloved sister Glenda R. De Vera from Supo, San Carlos. Beloved sister Elizabeth Rosario from Supo, San Carlos City, Pangasinan. Beloved brother Manolo Rufo Abalos from Orbis Tundo mga minamahal, at ating beloved brother Mark Warren Kalimlim from Barangay Tandok mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal. Kayo po ay pinagpalang lubos. Ang inyong pagpaparito po ay hindi po yan aksidente. Yan ay kalooban ng mahal na Panginoon dahil lubos kayong iniibig ng mahal na Panginoon. Yung may time na kayo ay nanalangin sa inyong tahanan, ngayon po yung pagtugon ng mahal na Panginoon. Dito sa gawain ng Gismer Crusade, walang ibang Diyos na aming pinaglingkuran kundi ang mahal na Panginoon Jesus na siyang nagpagaling sa aming mga karamdaman, nagbago ng aming buhay, nagbigay ng tunay na kapayapaan sa aming puso at isipan. At kayo lamang po patuloy yung aming pong ginagawa rito, tatayo, pumalakpak, umawit, magpuri sa mahal na Panginoon. Yan lang aming ginawa noon. At yung aming mga karamdaman, yung aming mga problema, tinugon ng mahal na Panginoon. Kaya isang tiyak na bagay, kaya kapag gayon din ang inyong gagawin sa mga mahal na bisita, kayo'y manampalataya sa aming Diyos na pinakilala sa inyo ang mahal na Panginoon Jesus, isang tiyak na bagay, uuwi kayo mamaya na taglay-taglay ninyo ang pagpapala buhay sa mahal na Panginoon. Amen? At sa oras na ito, tayo po'y muling tumayo, umawit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na ta'y dakila mo. Hindi
igaganti ko. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang maigaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord! Amen! Tayo pong maminum, manatiling na tayo ating po sumasapapunin, awiti, iyari, nagkupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamalapian ng Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Great are your ways, great are your works, great are you, Lord, in all the earth. Amen. Praise the Lord. Great is your power, great is your strength, great are you, Lord, and greatly to be praised. Great are your ways, great are your works, great are you, Lord, in all the earth. Great is your power, great is your strength, great are you, Lord, and greatly to be praised. Your faithfulness, your faithfulness, your faithfulness,
hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.
ating alalahanin. Mabuti naman po. Hindi biro ang isang taon. 38-year church. Ang minamahal. Inabot. Na pinasulitas sa amin sa isang taon. Hindi ba natin mapalakpak ang mga purihan ng Diyos? Sa Diyos. Sa Diyos na hindi nagbabago. Diyos na himala. Doon naman ngayon. Hindi naging bago ng palapayan. Tugunin na natin ang palapayan. Hallelujah! Worship God! Pinupuri ka na. Pinapasalamat sa iyo. Tuloy na ito, Panginoon. Awitan sa papurihan ng palapayan. Hallelujah! Seated in majesty, you are the risen Praise you. Praise you. Seated in majesty, you are the risen Hallelujah. Mga binaba, kung ating isip, ang buong Pilipinas, grabe ang kanilang pagsasakripisyo, kanilang inaalala. Sabi nila mahal na nanamatay ang Diyos sa ang iba, ginagaya nila ang pamapago sa akala na itong bagay na nagkalulugos sa mga Pinoy. Pero hindi nila, ikaw ang nagpusoras na ito. Sa oras na ipalagpang mo ang iyong kamay, ibuka mo ang iyong labi, umawi, magpuri sa mga Pinoy. Yan ang bagay na kinalulugdan ng Diyos. Yan ang bagay na ikinatutuhan ng mga Panginoon. Hallelujah! Ipalagpag natin mga naman. Ibuka ang ating mga labi. Umawit tayo magmamahal sa mga Panginoon. Hallelujah! Thank you so much, Lord! Thank you so much, Jesus. Hallelujah! Hallelujah!
hallelujah, hallelujah. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay. At magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless at beloved youth and singles choir. Salamat sa ating Panginoon. Amen. Sabi ng Biblia mo sa oras na ating maramdaman ang presensya ng ating Panginoon, ito ang dakilang mga aliw sa bawat isa atin. Tayo na nalulumog, nasa kahirapan, kalungkutan, hindi natin yan mararamdaman, mga minamahal. Walang ibang mangingibabaw sa ating damdamin, kundi ang kagalakan. Mga minamahal sa bilyong-bilyong tao sa mundo, isa tayo sa tinawag ng Panginoon upang magmana ng buhay na walang gan. Kaya napakapalad natin, mga minamahal, kaya samantalay natin ang mga ganitong pagkataon na ating maramdaman ang presensya ng ating Panginoon. Amen? At tayo po, mga minamahal, muling magpatuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at na pong ibinibigay ang buong pato sa ating blood brother Arnel Nodado. Amen. At pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating Panginoon at maghanda po ating pong beloved sister Christian Bigaw. Amen. Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagkaparangal, pagluluhati ay aking pinaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Hallelujah! At dubling pagalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor Wildy Estrada Almeida, ang uling propeta sa kapanahonan. Hallelujah! At kailanman di natin malilimutan ang ganitong turat aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ating mamader. Ang gumati rin sa kanilang mga buting mga anak, sa inyong mga mahal, mga gawa o preacher. Hallelujah! Sa lahat ng kapatiran, baguhan man, uratihan, isang magpalang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah! Praise the Lord! Amang mahal, lubos ang aking pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! At muli naman ako ng bigyan ng pagkakataon upang ipayag sa inyo ang kabutihan at kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Hallelujah! Amang mahal, nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil nung araw, isa rin akong taong, hallelujah, walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mamahal. Hallelujah! Nandyan ang maraming bisyo, pagdadrugs, pagsusugal, pag-iinom. Hallelujah! Hallelujah! Bagaman ang aking beloved Lola ay una nang nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Na sa kanyang panahon, mamahal. Hallelujah! Siya ay masasabi kong makadiyos, mamahal. Dahil aking beloved Lola, maraming sikta denominasyon na dinadaluhan, mamahal. Nandyan yung siya ay nunumida sa mga bahay nung araw, mamahal, at dumalo sa may ibang gawain na minsan ako'y nakasama, mamahal, na sa isang sikta, mamahal, na sinasabing iglesia ni Kristo ko ng mamahal. Ngunit walang katotohanan, walang pagbabago, mamahal, ang aking buhay, mamahal. Hallelujah! Ngunit, mamahal, sa patuloy ng pagsasaliksik na aking beloved Lola, ang gawain Jesus Miracle Crusade, mamahal, ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mamahal. Hallelujah! Sa patuloy na pagdalo at pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Dahil nung araw ang aking beloved Lola, mamahal, siya ay magkaramdaman sakit sa puso. Hallelujah! Na ito hindi gumagaling-galing, mamahal. Ngunit sa pagdalo ang aking beloved Lola sa Marikina, mamahal, sa gawain natin pinakamahal na Panginoon, sa patuloy na pagdalo, mamahal, ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal. Hallelujah! Walang alinlangan, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang pagluhod ng ating beloved pastor, mamahal, ang kanyang dalangin, mamahal, ito'y tinugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord. Amang mahal, bagaman nung araw, mamahal, sa aking kabataan, mamahal, ako'y sumasama nga sa aking beloved Lola, maging sa pagdalo dito, mamahal. Ngunit aking paniniwala, mamahal, mababaw lamang, mamahal. Bagaman nakita ko yung mga, hallelujah, mga himala, hallelujah, maging sa aking Lola, mamahal, ang kanyang mga apo, kung ito'y nagkakasakit, mamahal. Nagpupuri lang ang aking beloved Lola, lang sa isang kwarto, nagkukulong, mamahal. Ang kanyang mga apo, mamahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun mga mahal, dahil sa aking katigasan ng aking ulo, mamahal, ako'y nakikinig sa mga, hallelujah, payo ng aking Lola, mamahal. Kaya ako nasadak sa kanyang bisyo, mamahal. Ngunit, mamahal, sa kabakan ng ating pinakamahal ang Panginoon, yung hindi ko na makaya na aking problema, mamahal, na halos magpatiwala na ako, mamahal, walang kapayapaan sa aking puso at isipan, mamahal. Ako'y dumalo, mamahal, sa dako ng kunita, mamahal, kasama ang aking beloved Lola, kasama ang pagtanggap, pagkabaptismo sa ating pinakamahal na Panginoon, at kasama ang pag-aayuno sa dako ng Pampanga, mamahal. Hallelujah! Yung kapayapaan, mamahal, na aking,
Hallelujah. Pagbabago sa aking buhay, mamahal. Sa paglabas ko ng pastoral sa dako ng Pampanga, mamahal. Yung grabing kapayapaan, kagalakan. Hallelujah. Ito yung aking nakamtan, mamahal. Hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ito, mamahal. Hallelujah. Walang alinlangan, mamahal. Hallelujah. Kaya naman, kabagan natin pinakamahal na Panginoon, sampu na kayong mahal sa buhay. Hallelujah. Ito ay naglilingkod na rin sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Mamahal. Patutuo ko rin sa inyo, mamahal, kung gaano kadakila ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na mula na kami maglingkod dito sa pinakamahal na Panginoon sa pamagitan ng Diyos Miracle Crusade sa unang paglulong ng ating beloved pastor, mamahal. Kung kami nagkakasakit, mamahal, hindi kami uminom ng gamit. Hallelujah. Gamot, mamahal. Kundi nagtitiwala lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Grabing katipidan, grabing kupala, mamahal. Hallelujah. Patutuo ko rin, mamahal, ang aking beloved pamangkin, mamahal. Ito ay grabing lagnat niya, mamahal, na umaabot ng 40 ang mga mahal, ang kanyang init ng katawan, mamahal, na sinasabi ng aking kapatid, mamahal. Ito ay nagdi-deliver ng mamahal na sinasabi niya, parang may nakikita ng mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Timi mo sa aking mga beloved kapatid. Mamahal ang panampalataya, mamahal mula sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa unang paglood ng ating beloved pastor, mamahal, sila lamang nanalangin at tagpur sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang aking pamangkin na napakataas ng lagnat, mamahal, na nagdideliver ng mga mahal. Ito'y managaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Mga mahal, ganun man mahal ang aking beloved tita, mamahal, patutuko sa inyo, mamahal, na ito'y biktima ng kulam, mga mahal, na sinasabi ko, ito'y una na nabautismuhan, mamahal, sa dako ng Kunit, Amoranto, mamahal, taong 1995, mamahal. Ngunit dahil sa kanyang negosyo, mamahal, ito hindi nagpatuloy, mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nandyan yung mamahal na napunta sa maling pananampalataya, mamahal, na sinasabi niya, mayroon siyang dinadasalan na pwede siya manggamot, pwede rin siya mangganyan, mamahal. Hallelujah. Ngunit sa ganung buhay, mamahal, dumating sa kanya ang karamdamang kulam, mamahal. Hallelujah. Na pati yung sinasabi niyang dinadasalan niya, mamahal, walang nagawa sa kanyang mamahal. Hallelujah. Ngunit sa kabagan naman, Panginoon, hallelujah, tayo walang sawa, nagpapatotoo, nag-share, na tunay ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo ko, mamahal. Tunay nagpapagaling, mamahal. Hallelujah. Maglingkod lang tayo na may katapatan, mamahal. Hallelujah. Ganun nga, mamahal, sa dako ng Antipolo, mamahal, ang aking beloved nanay, mamahal, dahil siya yung naiwan doon, mamahal. Hallelujah. Walang sawa din, mamahal, na nag-share sa kanyang kapatid, mamahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ganun ang mamahal, nung bago magpandemya, mamahal, ang kanyang karamdamang kulam, mamahal, ito'y lalong lumalang, mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Na pasintabi sa mga kumakain, mamahal, na ito dahil, mamahal, ay nagdudumi na ng dugo na parang giniling, mamahal. Hallelujah. Hallelujah. At ang kanyang katawan, mamahal, ito'y namamanas na mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Ganun nga, mamahal, dumalo muli ang aking beloved tita sa dako ng Antipolo, mamahal, outreach, mamahal, kasama ang aking mga mahal sa buhay, mamahal. Sa patuloy na pagdalo, mamahal, kasama ang pag-aayuno, dahil alam na rin, mamahal, pag-aayuno, ito'y napaka-powerful pala, mamahal. Hallelujah. Kasama ang pag-istidyon sa dako ng pastoral, sa dako ng Antipolo. Hallelujah. Ang kanyang karamdaman, mamahal, imagine, mamahal, ang kanyang katawan na mamahal sa mamahal, walang pag-asa, mamahal, talaga mamamatay ng mamahal, nag-aantay ng kamatayan, mamahal. Ang kanyang karamdaman, mamahal, sa unang paglood ng ating beloved pastor, mamahal. Hallelujah. Ito'y binagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, mamahal, grabe ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay, mamahal. Maging sa aking buhay, sa paglingkod, mamahal, yung grabing mga patuto, mga himala, na aking nasaksyan sa dako ng Kutita nung araw, mamahal, sa Amoranto, mamahal, na mga pilay pinagagaling, mamahal. Hallelujah. Kaya sa mga magawan, mamahal, huwag kayong magsawa, mamahal. Totoo at tunay ang Diyos namin, mamahal. Tunay nagpapagaling, mamahal. Hallelujah. Sino ako, mamahal? Upang magpahig sa inyo, mamahal. Isa rin akong kinabagan sa misteryo ito, mamahal. Na dati wala nang pag-asa, mamahal. Hallelujah. Sinasabi ko nga sa aking mga patuto, mamahal, sa aking mga kilala, kung wala ang Jesus Miracle Crusade, 6 feet below na ako, mamahal. Hallelujah. Dahil sa aking ugali ng araw, mamahal. Hallelujah. Hallelujah. Pag sinabi ko, ayaw ko magsalita na hindi ko kayang panindigan. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah.
sa mga pagpabagong yan ng mga mahal, pagpapalang aking nakamtan, sa kapayapaan ng aking buhay, mga mahal. Hallelujah! Na patuloy na kinakabagaan, maging sa aking pisikal, mga mahal, na binibigyan ng kalakasan. Hallelujah! Hallelujah! Maging aking patutukan sa inyo, mga mahal, beloved, mama ko, mga mahal, na nung araw na hindi pa ito naglilingkod sa mahal na Panginoon, nandiyan yung karamdaman niyang skin asthma, mga mahal, na may ugali din ito, mga mahal, na masyadong masungitin, mga mahal. Hallelujah! Hallelujah! Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah! Ang kanyang karamdaman, skin asthma, mga mahal, ito'y managaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Maging ang kanyang ugali, mga mahal, na hallelujah, masungit, maldita, mga mahal. Hallelujah! Ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Walang duda, walang lingan, mga mahal. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! At sa mga magawan, mga mahal, magpatuloy tayo, mga mahal. Ating pakinggan, mga mahal. Gaya ko nung araw, mga mahal, na hindi ko ito mga sinuseryoso, yung mga patotoo, mga pangaral. Hallelujah! Pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga. Hallelujah! Kaya ganun lang akin nangyari sa aking buhay, mga mahal. Walang pagkapalang aking nakamtan. Ngunit ako'y tumalima, nakinig, sinabuhay, sinapuso ang mga patotoo, mga pangaral ng beloved Pastor, beloved Mama Dear. Ako'y lubusang pinagpala ng ating pinakamahal, mga minusalo. Lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hindi sapat ang aking salita, hallelujah, aking pangungusap, upang purihin, dakilain ko ang kabutihan ng ating pinakamahal Panginoon sa aking buhay. Kaya salamat sa mga kapalang aking nakakamtan mula sa pagpapalang material, physical, higit sa spiritual na pagpapala. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah! Amen! Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang patuloy ating blood brother Arnel. No dado, salamat sa ating mahal na Panginoon. Totoo nga mga minamahal na sino ang hindi maglilingkod sa Diyos natin paglilingkuran, mga minamahal. Kung gayon, mga minamahal, ang pagpapala na ibinibigay ng mahal na Panginoon. Imagine ang ating mahal na kapatid nagpatutuo. Sabi niya talagang siya'y namumuhay noon sa kasalanan. Madaling maggumawa ng bagay na nakasasakit sa kanyang kapwa. Sa mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Talagang walang panahon sa mahal na Panginoon. Nandyan ang mga karamdaman, kawalan ng kapayapaan ng puso at isipan kapag dumarating ang problema, ang pangailangan. Subalit nang makilala niya ang totoong Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade, walang iba ang mahal na Panginoong Jesus, at nagpasimula na tulad ng ginawa ninyo sa aming mga minamahal na baguhan, tinanggap lang din ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Hindi lang sila dumadalo dito ng linggo, kundi bumabalik ng Miyerkules, Biyernes, nag-overnight sa mahal na Panginoon. Dahil sabi lang nga ng Biblia, sa pakinig ng salita, doon tayo magkaroon ng pananampalataya. Pag sumaatin ang Espiritu ng mahal na Panginoon, anumang gawa ng kaaway, yan ay kasalanan man, yan ay anumang pagsinunod mga espiritong hindi kaaya sa paningin ng Panginoon, masamang espiritu, yan po ay lalayo, yan po ay lalayas, aalis po sa ating mga minamahal. Amen. Yung mga karamdaman po ninyo, mga minamahal, ay pagagaling ng Panginoon kung paanong pinagaling ang ating mga kapatid na patuto sa pinagaling ng mahal na Panginoon, sa binago ng mahal na Panginoon. Amen. Kayo rin po ay makatamasa ng ganun din, sapagkat ang inyong nasumpungan na Diyos ay buhay na Diyos, totoong Diyos na aming pinaglingkuran. Hindi po dito mga minamahal. Sabi nga ng Biblia, hindi sa mga magandang panalita. Ang karamihan nga sa aming mga minamahal sa totoo lang ay hindi man lang nakapag-aral ng mataas na antas mga o level ng pag-aaral, mga minamahal. Subalit hindi sa gayon ang tinitingnan ng mahal na Panginoon. Subalit ang tinitingnan ng mahal na Panginoon, yung hinahamak-hamak ng iba, minamaliit, at sinasabing walang kwenta ang kalang buhay dahil naglilingkod sila o sinasayang lang daw sa pagdalo at paglingkod sa Panginoon. Sila ang nagkamali, mga minamahal, dahil sila ang nagiging mangmang salita ng mahal na Panginoon. Subalit tayo po ang siyang matalino sa paningin ng mahal na Panginoon, dahil nalalaman natin ang buhay hindi lang tungkol sa mundo ito, mga minamahal, kundi ang spiritual na buhay, mga minamahal. Amen? Kaya kapag dumating man ang problema, makarinig man tayo ng digmaan, mga minamahal, magkaroon man ng lindol sa iba't ibang panig, hindi tayo mangangamba, hindi tayo matatakot. Bakit? Kasama natin ang Diyos, mga minamahal. Yan
ang bagay na hindi maibibigay ng anumang bagay sa mundo ito, Mami Lord. Kaya purihin ang ating malapay noon. Tayo po'y darang Mami Lord sa huling magbabahagi ng kanyang pasalamat sa ating malapay noon. Ating pong tinatawag ating po Sister Christian Bigaong. Ating po pakinggan ang huling magbabahagi ng kanyang pasalamat sa Panginoon. Maganda na po ating pong beloved choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus Praise the po Lord. lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung abang lingkod po ay muling kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maihiyag po yung mga kabutihang ginawa niya sa aking buhay. Na rin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nga po nung nakaraang Sunday po, tunay nga po na nagdaos tayo ng 38-year church anniversary. Na rin po yung pagpapala, siksig-liglig at umaabang na pinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na rin po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sariwain ko po yung ginawang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon sa iyong obang lingkod. Tunay nga po noon po, ako po nagkaroon po ng skin allergy na buong katawan ko po, pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Nariyan po na sa aking mga kamay at sa aking mga nariyan po na ang lumabas po na rashes po, hindi lang maliliit. Nariyan po ng rashes po niya kasing lalaki po ng butil ng mais na kung iisipin mo po bilang isang bata po, nariyan po yung hirap na aking naranasan. Nariyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil sa pamamagitan po ng karamdaman po niya na nariyan po na hindi mapagaling-galing ng doktor, ng albularyo. Nagpapasalamat ako dahil nung nakarating po ako dito sa banalagawa natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus at sinampalatayanan siya at ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unat dalangin ng mahal na pastor, yung karamdaman ko pong yan ay pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Thank you Jesus. so much, Nariyan po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po hindi lamang po sa pagpapagaling ng karamdaman, ngunit nariyan din po sa pag-iingat dahil po one time po nung ako po ay nag-aaral pa lamang po dyan sa may dako po ng Kainta, nariyan po na pauwi na po ako galing sa eskwelahan at sumakay po ako ng jeep. Hindi ko po alam na yung jeep na aking sinakyan ay sobrang bilis po pala magpatakbo ng yung driver. Nariyan po na doon sa part po na double highway at pababa po yung kalsada na dapat po ay babagal po yung jeep na aking sinasakyan dahil nga po pababa. Ngunit lalo po itong bumilis. Nariyan po nung tinignan ko po yung paa ng driver, inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi kami bumabagal o humihinto. Nariyan po na napaisip na po sa yung abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Nariyan po na bilang isang tao po nakaramdam po ako ng kaba, ngunit ipinaisip po sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung mga pangangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. That time po, nakapikit na po yung abang lingkod habang sinasambit ko po yung mga katagang yan. At nariyan po na naramdaman ko na lang po, unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at hanggang sa ito po'y huminto na. Nariyan po, iniligtas na po pala kami na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil din po sa pagpapagaling niya sa aking beloved mother dahil noon po siya po'y nagkaroon po ng karamdaman sa bukol po sa magkabila po niyang breast na nung time po na yon may lumalabas na po na dugo doon. Pasintabi po sa kumakain na rin po na bilang isang kapamilya po, nag-alala po kami, pina-check up po namin siya kung anong magandang gawin lang sa amin nga po ng doktor. Siya po yung operahan na nga po dahil nga parang hindi po kumalat kung ano po yung nasa breast po niya. Nariyan po na week before po nung kanyang scheduled operation, na rin po na in-undergo po siya ulit ng test upang malaman ko saan part po yung tatanggalin sa kanya. Na rin po na nagulat po yung doktor dahil po nung lumabas po yung result, wala na pong kailangang operahan. Naliyan po, tinunaw po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na rin po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung dati-rati nga po, hindi po siya makapagbuhat ng kahit isang tabo. Ngunit ngayon, siya na po ang nariyan po sa aming business na nagkakayod po ng nyog. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nariyan po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nariyan din po sa aking beloved Father na kundi nga po talagang talamak po siya na manginginom nung araw. Nariyan po na
every holiday po wala po sa bahay. Ang aking beloved father, nariyan po siya sa mga inuman, sa mga barkada niya. Nariyan po na pagka-uwi po niya sa aming tahanan, bilang mag-asawa po sila na aking beloved mother at nariyan po siya lagi sa barkada yan. Nagtatalo po sila lagi pag-uwi. Nariyan po nakikita po namin yan bilang isang bata. At nariyan po nanalangin po yung obong likod na sana dumating yung time na siya rin po ay baguhin na ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit nariyan po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talaga mapagpalang Diyos, nagbabago ng buhay dahil po siya rin po ay kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Sinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at nariyan po na pinagkaluban po kami ng tahimik na tahanan na pamilya. Nariyan po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng magpapapala po niya na maging po sa spiritual na pagpapala na patuloy kinakahabagan yung ubang lingkod na magamit sa kanyang banalaw basahan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah, glory to God. Salamat sa ating Malapaynoon. God bless sa pinagpalang po ng ating Sister Christian Bigaw. Tunay nga, mga minamahal, hindi kailanman mga minamahal matutumbasan ng anumang bagay, mga minamahal, ang kabutihan ng Malapaynoon sa bawat sa atin. Amen. Ang pagbabago nating buhay, kagalingan ng ating mga karamdaman, pagkaroon ng tunay na kapayapaan, kapanatagan ng ating loob sa panahon ng problema, mga minamahal. Kailanman mga minamahal ay wala tayong maitutumbas, hindi natin masukli ang kabutihan ng Panginoon. Subalit sa bagay mga minamahal na tulad ng ganito mga minamahal na hindi natin nakalimutan na pumarito sa gawain ng Malapaynoon, makinig na kanyang salita, sundin ang kanyang kalooban, pumalakpak, umawit, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord! Ang Diyos mga minamahal, tuwang-tuwa mga minamahal, amen, sa mga Kristiyanong hindi kailanman nakalilimot sa kanyang mga minamahal. Amen. At naway hindi lamang po hanggang dito magtapos mga minamahal yung ating mga patutuo. Amen. Kundi lalo kapag tayo nasa labas mga minamahal, patuloy tayong mag-share upang marami pa pong mga kaluluwang maligtas. At sa oras na ito mga minamahal, tayo po darako na po mga minamahal sa awitin ng Beloved Finest Choir mga minamahal. Kaya muli, wala tayong ibang gagawin sa aming mga minamahal na bisita. Wala tayong ibang gagawin dito kundi magpuri sa Malapaynoon dahil sa pagpupuri may pagpapala. Tayo po yung tumayo mga minamahal at ating samahan sa pagpuri ng awitin. Ialin ng Kupunan Choir para lamang sa ating Malapaynoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Church on fire.
stand in that flow. Oh, I've been blessed beyond measure, and by His grace alone I overcome. And oh, I can stop and count success like I was in mine. But the road is good and it walks to the grave. I will die still in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. And every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of in Christ alone. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. Holy Holy Spirit, my weakness to my need. And now I seek no greater honor, and to count my days but losses to the Christ alone, I place my trust and find my glory and the power and and every victory, let it be said of me, my soul so glad. Hallelujah, and Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of God. And everything, hallelujah. Place my word and find my glory in the power of God. Hallelujah, hallelujah. Yes, Mary, Jesus. Samantalayin po natin ang pagkakataong ito. At ang buwang mamasabing ang nagitnaan ng mga tamis sa presensya natin. Sabihin po natin lahat. Hallelujah.
so much, Daddy Jesus. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. I place my and all my glory in the power of the cross. And every victory, let it be there of me. My soul so it cries alone. I place my word behind my glory and the power of the cross. In every victory, let it be said. My sword so pure, my sword so it cries alone. I place my word and by my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me. My sword so pure, my sword so cries alone. Ang minamahal, sa tuwing tayo'y sumasamba, humihingi ng kapatawaran ng Diyos Inariyan. Kapag hinihingi natin ang kanyang aliw, hallelujah, yung napakatamis na presensya na diyan siya, maminahal. Ang dahilan kung bakit hindi natin maibigay ang pinakamataas na papuri pagsamba natin sa Diyos. Wala tayong may gaganti sa kanyang kabutihan ginawa sa ating buhay. Walang kaparis ang Diyos, magmahal, magpatawad. Sa kabila na tayo kung minamahal maya-maya nagkakamali, nagkakulang, nagkakasala. Ngunit ang yan ang kayang mahabag, maglunawa, magpapatawad sa atin. Huwag kayong manood ng minamahal na mga kapatid diyan sa inyong mga upuan. Sikapin natin lahat na makadama ng napakatamis na presensya ng ating mahal na Panginoon dahil sinabi na manalang kasulatan sa Roma 8:9, ang tao walang Espiritu ni Kristo hindi sa Kanya. Kinakailangan mga puspos tayo palagi ng Kanyang Santong Espiritu dahil ito ang kalakasan, ito ang kalusugan, ito ang panghabang buhay na ipinangako ng ating malapainon sa atin. Hallelujah. Tayong lahat ay magsinalangin, dakilat mapagpala namin Diyos sa maraming salangit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus, amang banal, sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, order ni Beloved Evangelist Will Estrada Almeda. Narito kami mga anak, nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, pagkakasala, pagkakalikungan, hindi kaya-aya sa iyong paningin. Nagsusumamo kami, mga Panginoon, dahil ikaw ang aming kalakasan, kahabagan mo kami. Hallelujah, padama sa amin na pagkatamis na presensya. Habang kami sinasaway ang madimonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Itaas na natin mga kamay, mga minamahal. Purihin natin ang ating mga pasalamatan natin siya. Say
love you, Lord, From the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet words. You make me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd. You are my Jesus. You are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. From the bottom of my heart. Praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Thank you so much, Lord Jesus, for the sweet holy praises. Hallelujah, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat ang palagi nating pinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Hindi talaga masuklian ang kagandahang loob, kabutihan ng mga Panginoon sa atin. Amen. Amen. Sa tuwing tayo ay humihingi sa Kanya, talang Kanyang kapuspusan, ang Kanyang pong Santong Espiritu ay Kanyang ibinababa. Iyan, maminamahal, ang pagpapatunay na ang pagmamahal ng Diyos ay mula pa noon. Hanggang ngayon, hindi nagbabago si Jesus. Amen. Amen. Siya pa rin noon, ngayon at ang darating na Diyos. Amen. Mahabagin at nagpapatawad sa ating mga kasalanan. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Walang hanggang pasasalamat ating pinapabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Atin siyang binabati ng pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulangati, ay ating ipinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Purihin ang mahal na Panginoon. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist, pastor, the end-time prophet of our loving and living God. Ang ating minamahal, ginagalang na pastor, Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved assistant pastor, ating beloved Mama Dear, Lina C. Almeda. At ganoon din ang ating pagbati ay may pagmamahal sa kalambuting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga bisita. Welcome po kayong muli sa ating pong mga kapatirang baguhan. Amen. Kanina, narinig natin, 6 na naman pong dinaragdag ng mga kaluluwa ang nabautismuhan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At mayroon pa tayong binabati ng mga baguhan. Amen. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tuwing linggo po dito sa dako ng outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, magandang hapon na po sa inyong lahat, sa ating lahat. Tayo lamang ay manatili at maya-maya, maminamahal, mapakinggan natin ang Ebanghelyo ng Kaligtasan at hindi naman nagkulang ang ating mahal na Panginoon sa kanyang napakatamis na presensya na palagi niyang ipinadama sa atin. Palakpakan po muli natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ngayon sa kasalukuyan ay nandito na sa parte ng pagpapaliwanag sa pagbibigay. Ang sabi po, minamahal, ang aklat ng mga taga-Galasya, Kabanatang 6, sarang 9 hanggang 10, ang sabi nito, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsipag-ani tayo, kung hindi tayo manghimagod. Kaya nga, samantalang tayo'y may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat, at lalong-lalo na sa kasangbahay ng pananampalataya. Purihin ang ating mahal na Panginoon at sundan po natin ang basa natin dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanatang 12, talatang 13 at 14. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ng inarinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ng mga salita na ating binasa.
Ang ating binasang talata, mga minamahal, ay pagpapaalala sa mga Kristiyano na yung ating ginagawang pagbibigay ng ating kasampung bahagit handog ay hindi dapat panghinawaan. Amen. Dahil kailanman ang Diyos ay hindi nang hinawa na magbigay sa atin ng buhay, kalakasan. Amen. Amen. Patnubay at paggabay sa ating pagtulog sa gabi. Amen. Amen. Pagising natin sa umaga hanggang sa kasalukuyan, taglay natin ang kanyang hallelujah, patnubay at paggabay. Yan maminamala, hindi natin magagantihan. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi niya, huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti. Isang mabuting bagay. Ang sabi nga dito, maminamahal, katungkulan ng tao, ang kanyang ikasampung bahagi at handog ay kailangan niyang ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil may pangangailangan ang kanyang banal na iglesia. Ito po, hallelujah, ang sabi po ng Malakay chapter 3 verse 11, 10 and 11, kapag dinadala natin ang ating kasampung bahagi at handog, ito po, minamahal, ay para itustos sa pangailangan ng kanyang banal na iglesia. At ang banal na iglesyang ito ay hindi nagkulang, hindi tumigil sa pangangaral ng mabuting balita. At lalong-lalo na, maminamahal, may mga daily, regular expenses po tayo na talagang ating kinakaharap. Ito na lamang, maminamahal, mga bayarin natin sa elektrisidad, sa tubig, pag-maintain, maminamahal, ang mga pastoral workers nitong mga sakyan na ipinagkatiwala sa atin ng ating mahal na Panginoon. Dito po napupunta, maminamahal. At lalong-lalo na, hindi naman natin pwedeng kalimutan yung ating pong mga ministerial tithes, yung pong ating pong pinagkakaloob sa ating dearly beloved parents in the Lord. Dahil lahat ng ating mga tinatangkilik, maminamahal, hallelujah, utos yan ng ating mahal na Panginoon na ang nabubuhay sa pangangaral ng mabuting balita ay talagang nabubuhay sa hallelujah, pangangaral ng mabuting balita. So, ngayon, maminamahal, ang sabi po ng banal na kasulatan, ang ikasampung bahagi tandog sa Leviticus 27:30, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Hindi po ito atin. Amen. Para sa lahat ng ating minamahal, iniibig na mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa ating minamahal, mga bisita, sa mga baguhang Kristiyano, kayo ngayon ay aming tuturuan na itong ikasampung bahagi tandog na pag-aari ng ating mahal na Panginoon, inutusan po tayo, sabi ni Malakay, chapter 3, verse 10 and 11, dalhin daw natin dito sa kamalig, kung saan, dito sa ating bahay-sambahan, ito ang kamalig ng ating mahal na Panginoon, saan tayo po'y nag-iimbak, maminamahal, ng pagkaing espiritual. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Pag sinabing kamalig, ito po'y imbakan. Kaya dito, maminamahal, nakita ninyo yung mga nagtitestify. Nung magpatotoo sila, maminamahal, pumapasok pa lamang daw po sila dito sa ating right of way patungo sa ating bahay-sambahan. Kakaiba na ang kanilang naramdaman dahil nandito ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito po, minamahal, ang hindi natin na pwedeng matatawarang katotohanan. At ang sabi nga, maminamahal, matakot tayo sa ating mahal na Panginoon at sundin natin ang kanyang pinag-uutos dahil ito po ay katungkulan ng Kristiyano. Katungkulan ng tao. So, ang lahat pala ng ikasampung bahagi handog, maminamahal, sa lahat ng ating kinikita, tinatangkilik, may parte palagi ang mahal na Panginoon. Amen. Dahil, oo nga naman, itong hanging ating nilalanghap, hindi atin ito. Amen. May nagmamay-ari nito ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung araw na sumisikat, maminamahal, nagmamay-ari na yung Diyos. Amen. Kung hindi na pasisikatin yan, paano na lang tayo? Puro na lang gabi. Kung walang ulan, maminamahal, amen, na siyang nagmamay-ari, paano na lang ang sanlibutan, ang mundo? Di, wala nang halaman na mabubuhay. Kaya nandiyan lahat ang mga probisyon na ibinigay ng ating mahal na Panginoon bilang ganti naman. Inutos siya sa kanyang mga salita na ang ikasampung bahagi handog, maminamahal. Sabi ni Malakay, chapter 3, verse 7, ye are gone out of mine ordinances. Return unto me and I will return unto you, saith the Lord of hosts. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa iyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sabi sa utso, maminamahal, nanakawan baga ng tao ang Diyos? Sabi ng malapayan, oo, ninanakawan ninyo ako. Sa ano ka namin ninanakawan?
sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Tithes and offerings, maminamahal. Ang tithes means ikasampung bahagi. Ang sabi ng propeta ng Diyos, para matugunan mo ang hiningi ng mahal na Panginoon, na katungkulan mo, katungkulan ko, katungkulan natin, tumbasan natin yung hiningi ng mahal na Panginoon. Another 10%, 20%. Sinabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo lahat ng utos ng mahal na Panginoon, tuparin ninyo at pakinggan din ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta, dahil ito ang buong katungkulan ng tao. Kaya mula nung amin, sinunod ito, mga minamahal, narinig ninyo yung mga patotoo, mga imposibleng bagay, nagiging posible. Ang mga bulag, nakakakita, ang mga pilay, nakakalakad. Kahapon lamang, mga minamahal, after po ng ating gawain din sa dako ng Baguio City, isa na namang lumpo ang pinalakad ng ating mahal na Panginoon. Mula sa stage sa kabila hanggang sa kabila, pinalakad at kinukuhaan, maminamahal ng camera. Kaya ganoon ang Diyos, maminamahal, sa ministeryong ito. Amen. Amen. Nagmamanifest ang himala. Grabe, maminamahal. Nagpapatotoo mga doktor, mga huwes, ang sabi nila, ang sikrito ng ministeryong ito. Bakit tayo pinagpapala ng mga kaluluwa? Bakit nakamtan natin ang mga himala? Dahil nagiging matapat ang mga Kristiyano nung nauna pa hanggang ngayon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ayaw natin yatang tawaging magnanakaw. Dahil ang mga Kristiyanong hindi nagbibigay ng ikaputandog, ang tawag sa kanila ay mga magnanakaw. Pero wala pong magnanakaw ng mga Kristiyano. Lahat ay matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ay nagbibigay ng kalikasampung bahagi tandog. Amen? Amen? Dahil kung hindi natin ibibigay yan, mga minamahal, sabi ng Biblia, sa 9 ng 3 ng Malakay, ye are cursed with a curse, priya brave. Isusumpa ka, susumpain ka pang muli. Kaya, sinong hindi susunod sa mga utos na ito? Kaming mga sumunod, mga minamahal, pinagpala na. Sabi ng ating mga kapatid, nag-testify kanina, hindi na nila inaasahan ang mga pagpapalang dumarating sa kanila. Amen! Ang gusto lang nila, gumaling ang kanilang karamdaman, magbago ang kanilang buhay. Ngayon, maminamahal, hallelujah, hindi lang pinagaling ang mga karamdamang sakit sa puso, mga high blood, mga diabetes, lahat ng uri ng karamdaman, hindi lang pinagaling, binago ang mga ugali. Grabe pa. Bonus ng mahal na Panginoon, binigyan ng mga tahanan, mga sasakyan. Dati-rati kahit bisikleta, hindi makabili. Naglalakad patungo sa gawain, sumasabay sa mga sasakyang sa pastoral house. Pero ngayon, nagbibilang na ng mga sasakyan. Ayon sa ating napakinggang mga patuto, ang Diyos ang nagpo-provide ng mga sasakyan para libre na silang makarating sa ating bahay-sambahan. Graming pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Pangako ng Diyos yan. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, I will pour you out a blessing that there be no room enough to receive it. Ibuhos ko ang masaganang pagpapala. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Grabing pangako. Hindi po ako ang nangako. Hindi po yung tagapagpaliwanag ang nangako. Hindi ang ating mahal na pastor, ang mahal na Panginoon. Amen? Nangangako sa mga sumusunod, nakikinig at ginagawa itong pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Amen? Amen? Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Sabi nga ng mga testimony kahapon, maminamahal, ang sabi nila, nabuhay kami way back 1980s, 1970s, 1980s, hanggang 1990s, grabe ang kahirapan. Pero naniwala kami sa sinabi ng propeta ng Diyos, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Sabi ng ating napakinggang pakipaliwanag kagabi sa ating overnight prayer, kapag susi, maminamahal, hindi nabubuksan ang lahat ng bagay. Kahit pagpasok sa sasakyan mo, pagpasok sa tahanan mo, hindi ka makapasok kung walang susi, yung iyong mga tukador o yung pong mga susian. Hindi natin marating ang langit at hindi natin matanggap ang buhay na walang hanggan kung hindi natin sundin ang pagbibigay ng may katapatan. Lahat na nakakaunawa, pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Bakit? Dahil sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Triple blessing po yan. Amen. Amen. Hindi ka na sa hospital, hindi ka na sa doktor, sa mga gamot.
Asa ka sa mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay nagpapagaling. Ang Diyos ay nagpapala. Ang Diyos ay tumutugon sa panalangin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya yun, maminamahal ang ating natamo mula nung tayo sumampalataya. Kaya sa ating mga bisita, sa ating mga baguhan, kayo'y pinagpalang lubos. Amen. Dahil ang sikrito po ng masaganang buhay, masaganang pagpapala, natuklasan ninyo na sa pagbibigay na ikaputhandog. Mayroon tayong kapatiran din sa Patling, sa may Kapas. 3 hektarya ang kanyang sinasaka. Kapag rumaragasa dyan, dahil malapit yan sa bundok, rumaragasa dyan ang ulan, ang kanyang palayan, unang masasagasaan. Pero ang sabi niya, mula nung ako'y magtapat, magbigay sa lahat ng aking tinatangkilik, ang sabi niya, ang tubig umiiwas sa kanyang palayan. Nung dumating maminamahal yung grabing mga grasshopper, nung lumabas yung mga balang, lahat ang dadapuan sa loob ng isang hanggang 10 minuto, 15 minuto, ang 1 hektarya, wala nang makikitang dahon. Lahat yan ay ubos, pagdapuan ng mga balang. Eh doon sila malapit, maminamahal, dahil malapit sila sa pinatubo. Nagkaroon maminamahal ng mga piste ng mga daga. Kanyang kapitbahay nagtataka, ubos ang kanilang palay, pero yung ating kapatiran yung 3 hektarya na kanyang sinasaka, ni isang daga, wala man lang naliligaw. Anong sabi niya maminamahal? Ang sikrito ko, Malachi chapter 3 verse 7 up to 11. Sabi ng kanyang mga kasamang, ano yan? Saan ba nabibili yan? Sabi nila, dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandoon ang pagpapaliwanag sa pagbibigay na pinagpapala ang mga anak ng Diyos. Bakit maminamahal itong kapatid natin na ito, kapag nagbubunga na ang kanyang mga palay, kapag natapos na siya mag-ani, minsan 2, 3 punong-puno ng palay na saraw, pumupunta doon sa ating bahay-sambahan sa may Lunak, sa may San Fernando, doon pa kami naka-assign. The time, maminamahal. Kaya ang sabi niya, grabing pagpapala, nakapagtayo ng 3 bahay ang mga kapatid natin na ito, na tunay na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Kaya, nasumpungan ninyo ang sikrito. Kapag hindi tayo sumunod, maminamahal, sinabi ng 2:13 ng mga taga-Roma, 2:13, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala at nagiging sakdal. Yung nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Napakinggan mo ngayon ang susi ng pagpapala, ang pagbibigay ng 10 bahagi tandog, lahat ng iyong tinatangkilik para wag kang maligaw. I-times 0.2 mo yan dahil yung 20% giving, yan ang standard ng mahal na Panginoon sa ministeryong ito. So masahod ka ng 10,000 isang buwan, times 0.2, ang 2,000 diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Standard. That is the minimum. Pero ang sabi ng mahal na pastor, huwag kayong makuntinto diyan sa 20% giving. Kung gusto niyong lalo pa kayong pasaganain. Nung challenge ang gitnang silangan ng mga preacher, magbigay ng kalahati ng kanilang mga tinatangkilik. Mga ultimo na mga manggagawa, itinaas ng mahal na Panginoon, nagiging manager, nagiging supervisor. Grabe maminaman magpala ang ating mahal na Panginoon. Dahil hindi po lingid sa ating kaalaman na ang kaisipan ng Diyos ay higit sa ating kaisipan. Ang ating kaisipan ay napakaliit lamang. Kung gusto nating pagpalain, napakaliit lang ang maabot ng ating kaisipan. Pero ang mahal na Panginoon, maminamahal, buong mundo, lahat ng bagay alam niya. Kaya sabi niya, I will supply all your need according to my riches in glory. Sabi ng 4:19 po ng Pilipos. So sa makatuwid, maminamahal, tinuturuan ang lahat ng mga anak ng Diyos na magiging matapat sa kanilang mga tinatangkilik. Yung iba, hindi na po nakukontento sa 20%, 30%, 40%, i-times lahat ng inyong natatanggap araw-araw. Kung ikaw may kumikita sa iyong mga pinagbintangan ng mga lupain, kayo may dumarating, kinsinas katapusan, i-times po ninyo ng 0.2, 0.3, 0.4, 0.5. Ang point na yan ay, ang to, kung atin pong ano po yan, ang 0.2, sa percentage, that is 20%. Ang 0.3, that is 30%. Ang 0.4, that is 40%. Ang 0.5, that is 50%. Yan, maminamahal. Kaya kapag ginagawa natin yan, ang nangako ay ang ating Diyos, hindi ang tagapagpaliwanag. Kami ay nagpaliwanag lamang para kayo makumbinsi na mahalaga ang pagbibigay ng may katapatan. Kapag ginawa natin ito, ikaw na sumusunod, pasaganain tayo ng ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved preacher,
Father Rogelio Bagtong upang ipagpipray na po yung ating pagkakaloob na yan po minamalibasbasan na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory. God bless you po, minamahal. Pagpalain po tayong lubos ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa mga sandaling ito, hinihiling na po natin yung ating po mga children's choir. Nasaan na po sila? Dito sila sa harapan para sabay-sabay tayong makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Praise the Lord. Pumalakpak mo tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. At tayo po lahat ay tumayo. Tayo pong lahat ay tumayo. At ipagkaloob po natin ang paggalang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga ngaral na ito po ating beloved preacher, Brother Joby and Perer. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Even praise the Lord. Tayo muna dumalangin, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa mga sa iyong pangalan namin, pinakamalapit na Isus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong araw ng Palapayano. Bang po lahat, sa mga dalangin na aming ginagawa, may malabang lista with Estrada Almeida. Ang po maminaman na mamanggagawa, may kami kapatawanan. Sa mo kami nasupukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo naman tignan may nagawa pagkasalagot ng puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat at sa iyong pag-aaral ng mga salita. Nagsabi mo sa salita, pati bang lingkod sa gana, ay mo lang magagawa. Basahan lamang
alikabok lamang ako sa harapan. Gamitin mo daliyong pagpapalang espiritual sa imong minamahal kapatid sa dakong ito, lalo ang minamahal mga bisita. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, at sa imong pag-aaral salita, aming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang. We come to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po'y makaupo mga minamahal. At let's put order in the house of God. Ayusin natin mga minamahal. Umupo tayo ng maganda. At iwasan natin lakad ng lakad. Ang ating ears, eyes should be 100% dito po mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Bawa muna sa mitulutan ng ating pong beloved preacher. Agabobati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong banal na gawain, General Sunday Worship, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, amen. Lahat ng hindi na napapagod magpuri, pumalakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hindi natin dapat kapaguran ng pagpupuri sa Diyos. Amen. Sa ating mga beloved viewers, magpatuloy lamang po kayo mga minamahal sapagkat kayo po ilubos na pagpapalain. Kung tayo po mga minamahal ay talagang we submit ourselves to our God, mga minamahal, ang ating Diyos ay talagang mapagpalang Diyos. We give due honor and respect sa ating mga beloved Evangelist World Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders, nakasama natin yun. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng Amen. Praise the Lord. Makikinig talaga tayo mga minamahal, walang aantukin. Amen. This is the day of the Lord. Amen. Hindi po overnight ngayon, kaya dapat tayo gising na gising. Ating basahin sa ating unang talata, dito sa aklat ng Isaiah 41, talata ay 10. Amen. Aklat po ng Isaiah, kabanata 41, talata ay 10. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, o aking tutulungan ka, o aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng English, mga minamahal, fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee. Yeah, I will help thee. Yeah, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. Ating pamagatan ng ating pong pag-aaralan, mga minamahal, turning dismays into blessings by trusting God or trust God. Amen? Alam po niyo mga minamahal, pag sinabi natin dismay, mga minamahal, tingnan natin sa diksyonaryo, other way of saying disappointments. Amen? Pag sinabi natin dismay, malupaypay, disappointed, amen? Tayo po mga minamahal, itong bagay na ito, mga minamahal, ay parati nating nararamdaman. Alam ko, lahat tayo nasubukan na ma-disappoint. Lahat na nakaramdam na at naka-experience ma-disappoint. Pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? We experience this sometimes daily. Nadi-disappoint tayo sa ating magulang, ating trabaho. Amen? Sometimes, sometimes sa feeling natin, sometimes sa mahal na Panginoon, sometimes yung gusto natin mangyari, hindi yun nangyari. We are feeling disappointed. Amen. At kapag tayo po mga minamahal, sinabi natin kapag disappointed, it's about our expectation versus reality. Mahal na Panginoon, gusto ko ng ganito. Ibang dumating sa iyo. We feel disappointed. Gusto ko ng pangarap ko maging inhinyero. Hindi ka naging inhinyero. We feel disappointed. Gusto ko ng sweldo ng ganito sa aking trabaho. Gusto kong posisyon na ganito. Hindi na ibigay sa iyo. We feel disappointed. Yung magulang mo, gusto ko ibigay sa akin ng ganito, ang klaseng buhay. Hindi na ibigay. We feel disappointed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So daily, even in our lives, mga minamahal, tayo po mga minamahal ay nadidisappoint.
And it is inevitable. Hindi maiiwasan. Amen. Amen. Anong ginagawa ng mga taong dismayed? Anong ginagawa ng mga taong disappointed, mga minamahal? Lalo kapag tayo po mga minamahal ay karamihan ay talagang hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, di dumadalo sa banal na gawain. Amen. Normally ginagawa natin, most of our people, mga minamahal, they go to drugs. Pag nadidisappoint sila, nagda-drug addict sila. Amen. Para makalimot sa problema na meron sila. And some, mga minamahal, they drink liquor. Nagigibwangos. Amen. At talaga para makalimutan nila yung kanilang sakit, yung kanilang nararamdaman. And others, they get married early. Nakikipag-asawa na lang sila. Maaga na lang. Bahala na. Ganito rin lang ang buhay. Hayaan mo na lang kung ano yung mga mangyari sa buhay ko. Parang nagre-rebel din na tayo, mga minamahal, because we are disappointed. Amen. But take note sa pamagat natin, this disappointment, this dismays can be converted into blessing. Anong gagawin? Matuto ka lang magtiwala sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag ikaw ay nadidisappoint, mga minamahal, hindi in-expect ng Diyos na ikaw ay magtampo. Although normal lang yan. Pag nagtatampo ka, sometimes ayaw ko nang dumalo. Disappointed ako sa aming gawain, sa aming church. Amen? Pero sandang po natin, mga minamahal, when you get disappointed, the more na dapat tayong magtiwala sa mahal na Panginoon. Amen? In order for that disappointment to become a blessing, magagawa mo lang yan kung marunong kang magtiwala sa mga salita ng Diyos. Kung marunong kang magtiwala sa mga pangako ng Diyos, and that disappointment can now become a blessing. Paano? Huwag matutulog, aaralin natin yan ngayon. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat na nakakakilala kay Moises, sumigaw ng praise the Lord. Ang buhay ni Moses nahahati sa tatlong status. Every 40 years. From birth to 40 years old, siya ay naging prinsipe. Magara. Amen? Powerful. Famous si Moses. Amen. Pero noong 40 years old siya hanggang 80, nagbago ang kanyang buhay. Siya ay naging isang shepherd. A normal shepherd. Amen? Amen. Siya ay dati-dati from the powerful, ngayon, nobody na lang siya. Amen. Kasi wala siyang kausap. Kapag siya po minamalay, ay nag-aalaga ng kanyang, ng mga tupa ni kanyang biyanan, na si Jethro, mga minamahal. Wala siyang kausap ng buong araw. Kausap niya yung mga sheep, mga minamahal. Amen. Narinig niya, walang salita. Amen. Amen. Ang hirap yun, mga minamahal. From dati-rati, sanay kang magdiskurso sa maraming tao. And then here comes the time ng minamahal darating sa iyo sa iyong buhay na wala kang anumang kapangyarihan na hawak. Tingnan niyan, mga minamahal. At ginawa ni Moses yan for another 40 years. From 40 to 80 years old siya, mga minamahal. Amen? Babasahin natin yan sa bahay na lang. Exodus 1 up to 2, chapter 1 up to chapter 2, prinsipe siya. From Exodus chapter 2 up to chapter 4, siya ay naging isang mere shepherd. Walang kapangyarihan. Amen? At siya po, mga minamahal, ay talagang pinagdaanan niya ang grabing pagsubok sa buhay, mga minamahal. Pero tandaan po natin, bago tayo magpatuloy dyan, lahat po muna ng hindi inantok, pumalakpak muna ng napakalakas. Bigyan ko po kayo ng context. Ang mga Israelita before ay very much welcome sa Egypt. Amen. Noon, sa totoo, kaya dumami sila eh. Dahil siyempre, naglaglakbay sila doon. At yung una, ay talagang yung unang administrasyon, kumbaga, tanggap sila doon. Amen? Pero nagkaroon ng change of dynasty, biglang hindi na sila katanggap-tanggap doon. Naging threat sila sa buhay ng mga Egyptians. Kaya ginawa ng administrasyon na bago, mga minamahal, ginawa silang alipin. Amen. At ang unang decree nila, mga minamahal, baka sila dumami, masyado, mga minamahal, at ma-overthrown ang Egyptians, mga minamahal. Patayin!
ang mga batang lalaki. Doon nakasama si Moses. Amen? Nung siya pinanganak, mga minamahal, para siya makaligtas, mga minamahal, anong ginawa? Mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay inilagay sa basket ng kanyang nanay. At siya po, mga minamahal, ay ipinaanod sa tubig para lamang hindi siya mapatay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Basahin lamang po natin tekstong ito. Aklatang Exodo, Kabanata 2, talatay 3 hanggang 4, italon sa 7 hanggang 8. Amen. Dito po sa aklat ng Exodus, ang Kabanata 2, ang versikulo po ay 3 hanggang sa 4, talon po sa 7 hanggang sa 8, ganito po ang sinasabi. Amen. At nang hindi na niya may tatagong malaon, ay kinuha niya ang isang takbang yantok at binahiran niya ng biton at ng sahing at kaniyang isinilid ang isang batang roon at inilagay sa talahiban sa tabi ng ilog. At tumayo sa malayo ang kaniyang kapatid na babae upang maalaman ang mangyayari sa bata. Talon sa 7, na magkagayoy sinabi ng kaniyang kapatid na babae sa anak ni Paraon, yayaon ba ako at itatawag kita ng isang sisiwa sa mga babaeng Hebrea na magkapangalaga sa iyo sa batang ito? At sinabi sa kaniya ng anak ni Paraon, yumaon ka, at ang dalaga yumaon at tinawag ang ina ng bata. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Maniwala kayong sa buhay ng isang anak ng Diyos, lahat ng nangyayari ay nasa programa ng Diyos. Amen? Totoo yun, mga naman, nakikita niyo yung patotoo. Hindi pa ako ligtas noon, hindi ka nakilala, pero pinag-iingatan ako ng Diyos. Mamamatay na sana ako, pero iniligtas ako ng Diyos. Dati-dati mo, minamahal, talagang wala akong panahon sa paglilingkod, pero nakita ko na lang yung aking anak, naglingkod na, tapos share sa akin, galit na galit ako sa kanya dati, pero isang araw, nalaman ko na lang, na kamay ko, nagtataas na rin ako ng kamay, nagpupuri na rin sa mahal na Panginoon. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa buhay ni Moses, mga minamahal, supposed to be papatayin na siya. Pero ang ginawa na lang ng kanyang nanay, dahil talagang siyempre, talagang hopeless, ilagay na lang, paano na lang, bahala na kung saan mapunta itong batang ire. Amen? Habang tinan nyo, that very moment, makita mo ba namang tatapat na maliligo yung anak ni Paraon? Of all time, of all the days, matatapat ka na yung batang si Moses na naglulutang-lutang, makikita at maliligo yung maisip ng anak ni Paraon, maligo nga. Doon niya nakita ang batang nasa basket na nagangalang Moses. Sa totoo lang, si Moses, pinangalanan na namin niya na Moses from the water. Amen? Huwag niyo sabihin, tsamba lang yun. Yun ay talagang ginawa ng Diyos para si Moses ay ganapin ang kanyang katawagan bilang gagamitin ng Diyos para iligtas ang kanyang bayan sa pagkakaalipin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pa ang point. Nung maghanap ng mag-aalaga, mga minamahal, sa bata, sino nag-alaga nakita? Pinayagan ng anak ni Moses, ni Paraon, mga minamahal, yung nanay mismo ni Moses. Grabe! Of all tao! Amen? Ang mag-aalaga ng bata na nawala, yung mapipili, yung pangnanay mismo ni Moses. Tingnan nyo kung gaano nangyayari sa buhay ng Kristiyano. Maaaring sometimes hindi natin maintindihan, pero yung pagbulay-bulayan, lahat pala ng nangyayari sa ating buhay ay nasa programa ng mahal na Panginoon. Yung problema ninyo ngayon, mahal na nanay, tatay, na may karamdaman kayo, dahilan yan para ikaw ay lumapit sa Diyos. Amen. Yung problema mo ngayon na tinadanas mo, mga minamahal, ay dahilan niya ng Diyos, paraan ng Diyos, para ikaw ay pagpalain ng mahal na Panginoon. God is in control in everything that is happening in our lives. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ano ang assignment ng nanay? Yung nanay, mga minamahal, bagamat siya po, mga minamahal, ay isang Hebrew. Ang gagawin niya, mga minamahal, habang siya nag-aalaga sa bata, itinuturo niya ang kung paano ang mamuhay maging isang tunay na anak ng Diyos. Amen? Sila'y nasa gitna ng maraming mga Egyptian, kaharian, pero ang turo ng nanay ay yung pagiging Hebrew. Isang araw, anak, ililigtas mo ang iyong bayan sa kanilang pagkaalipin at sila'y lalabas, makakalaya.
dahil ikaw ay pinili ng Diyos. Batang si Moses, hindi niya alam yon. Pero naririnig niya sa kanyang nani, yung tagapag-alaga, na yun pala ay kanyang nanay. Amen? At nung dumating ang 40 years old, mga minamahal, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hebrews, basahin natin mga aklat ng Hebrew. Kabanata 11, talata 24 hanggang 25. Amen. Pakibasa mga kapatid. Lahat po muna ng hindi inaantok pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Aklat po ng Hebreo, Kabanata 11, talata 24 hanggang 25. Sa pananampalataya, nang lumaki na si Moses, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Paraon. Napinili pa ang siya'y tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tingnan niyo mga minamahal, ha? Sino magtuturo kay Moses about God? Sino magtuturo kay Moses about the people of God? Huwag mo sabihin yung anak ni Paraon, maski na nasa gitna siya ng Ehipsyo, mga minamahal. Amen. Ang nagturo sa kanya ay walang iba kundi yung kanyang nani, yung kanyang tagapag-alaga, yung kanyang nanay. At yun ang dahilan nung dumating ang 40 years old na siya, bigla siya nagdesisyon. Ayoko ng karangyaan na ito. Ayoko ng kapangyarihan na ito na bibigay ng pagiging prinsipe ng Egypt. Ang gusto ko'y puntahan ng aking mga kababayan at iligtas sila ayon sa kalooban ng Diyos na nasabi sa akin. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note, parents, nanay, tatay, sometimes nagkukumplain tayo sa ating mga anak. Tamad ng aking anak. Amen? Puro gadgets yung aking anak. Amen? Matamagal gumising yung aking anak. Amen? Mahina yung aking anak. Amen? Pero yan ang tayong gumawa dyan eh. Yun ang influence na ibinigay natin sa kanila mula sa kanila bata. Nung bata, madapala ng konti, ay anak ko. Amen? Amen? Ayaw na ayaw mong paluin ng bata, dahil ayaw mong turuan, ayaw mo siyang masaktan. Amen? Dahil mahal na mahal mo yung bata. Kaya ang bata hindi natuto ng tamang pakikisalamuha sa kapwa-tao. Sometimes, pagising kung mayari, ayaw mong gisingin dahil batang cute na cute. Ayaw mong gisingin at ayaw mong istorboin sa pagtulog niya. Nung lumaki siya, ang tagal-tagal mong magising. Ginagano natin. That is how we influence mga parents. Malaking bagay yan sa pagpapalaki natin sa ating mga anak. Kaya kung ano sila ngayon, mga minamahal, huwag kang mag-complain. Ikaw ang gumawa niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Malaking impluensya na nagagawa ng mga magulang. Amen? But don't worry, tandaan niyo yan mga minamahal. Maaaring sa oras ito, nakalimutan nila ang mga turo nyo na yan. Napapariwara sila, maglingkod ka sa Diyos. Nagginawa pa rin lang mag-shopping kung saan-saan. Amen? Sabi ng Biblia mga minamahal, darating ang araw, darating sa isip nila, yung turo ni mami at saka ni daddy, dapat pala maglingkod sa Diyos. Dapat pala maglingkod sa mahal na Panginoon upang ako'y pagpalain. Kaya nga sabi ng talata, turuan mo ang bata habang siya'y bata ng kalooban ng Diyos upang sa kanyang paglaki hindi niya ito hihiwalayan. Malaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Life is a matter of choice. Amen. Amen. Sa totoo lang mga minamahal sa ating pong buhay, si Moses nagdesisyon siya. Meron siyang napakaganda at napakarangyang buhay doon sa mga Ehipsyo. Kasama. Bilang makapangyarihan, famous siya, ang dami niyang mga gustong karangyaan sa buhay, kalayawan sa buhay. He can experience all of them any time of the day. But there is another choice na pwedeng ibigay sa kanya. Iligtas mo ang iyong bayan. Pero maghihirap ka, mawawalan ka ng kapangyarihan. Amen? But Moses made a wise decision. Ang sabi niya, ang mga kalayawan doon, mawawala yun. Pero ito, ang ganapin ko ang kalooban ng Diyos. Ito ang mag-i-exist everlasting, mahabang panahon.
Looking at the future. Hindi yung kanyang kung anong meron siya, kundi kung anong pangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sabi dyan, ang sabi ng Acts chapter 7, verses 22 up to 25, ating basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, ang kabanata po 7, ang versikulo po 22 hanggang sa 25, ganito po ang sinasabi, at tinuruan si Moises sa lahat ng karunungan ng mga Ehipsyo at ng makapangyarihan sa kaniyang mga salita at mga gawa. Tatapot nang siya'y mga 40 taong gulang na, ay tumugtog sa kaniyang puso na dalawin ang kaniyang mga kapatid na mga anak ni Israel. Amen. At nang makita niya ang isa sa kaniyang Hallelujah. At nang makita niya ang isa sa kanila na inaalipusta, ay kaniyang ipinagsanggalang siya at ipinaghiganti. Hallelujah. At ang pinipighati at pinatay ang Ehipsyo. At ang isip niya ay nakapag-unawa. Hallelujah. At ang isip niya ay napag-unawa ng kaniyang mga kapatid na ibinigay ng Diyos sa kaniya. Hallelujah. Praise the Lord. Kapatid, sige lang. At ang isip niya ay nakapag-unawa ng kaniyang mga kapatid na ibinigay ng Diyos sa kanila ang kaligtasan sa pamamagitan ng kamay niya, dadapat hindi nila napag-unawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nang hindi inaantog, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Sige lang. Huwag kang tumigil. Practice lang. Amen. Alam po niyo mga minamahal, dito sa buhay ni Moses, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, and Moses was learned in all wisdom of Egyptians. Grabe. Kung mayroong pinaka-the best na university during that time, doon nag-aral si Moses. Amen? Amen? Prinsipe. Amen. So, ibig sabihin, hindi siya po pwedeng masabing low-learned. Siya po ay learned, highly learned person. Amen? Nag-aral siya ng mataas na kalidad. Pero ang sabi niya, nung dumating ang kanyang 40 years old, bigla niyang naisip, dalawan ko nga yung aking mga kapatid na mga Israelita. Amen? Pagdating niya mga minamahal, dinalaw niya sila, nakita niya yung kanyang kapatid na kapwa-tao mga minamahal, ay nalipusta na isang Egyptian na isa sa kanyang namuhay kasama niya mga minamahal, learned siya dyan, na dapat parating samahan ng mga Egyptians. Kasi isa siyang Egyptians ang kanyang pakiramdam dahil yung kanyang naramdam na pag-aralan. Pero biglang nakita niya mga minamahal, inaapi ang isang Israelita. Sinong kinampihan ni Moses? Ang kinampihan ni Moses ay hindi yung kanyang napag-aralan, kundi ang kanyang nararamdaman. Ang kanyang napag-aralan, dapat samahan ko mga Egyptyo. Pero ang kanyang nararamdaman, kailangan iligtas ko ang aking kapatid na Israelita. Palakpakan po natin ang ating wala Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang ginawa niya mga minamahal bilang baguhan, siyempre, hindi niya alam basta alam lang niya, kailangan iligtasan niya. Anong ginawa niya? Hanggang sa umabot sa siya, kanyang mapatay. Grabe. Amen. Sometimes, tandaan niyo mga minamahal, meron tayong mga magagandang motives in life, pero we are doing it wrongly. Mali ang ating way. Amen. Kapag tayo po mga minamahal, dahil siyempre, maturity takes time. Kaya nga kinakailangan, dumalo tayo mga minamahal ng Bible study. Dumalo tayo sa ating pong banal na gawain. Miyerkules, Biyernes, Linggo. Lalo ating pong mga minamahal ng mga bisita, newly converted brethren. The more na dapat araw-araw, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumadalo kayo parati. Dahil sa inyong pagdalo, nararamdaman yung banal na presensya ng Diyos, nakakapakinig ng salita ng mahal na Panginoon, natututo ka sa mga dapat mong gawin araw-araw. Upang yung magandang motives mo sa buhay, yung gusto mong nais gawin, ay magawa mo ng tama at hindi magiging masama sa tingin ng maraming tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag tayo po mga minamahal, ay talagang, tinan niyo si Moses, ang ganda ng motives niya. Iligtas niya yung kanyang kapatid. Ang kanyang purpose, malaman ng mga Israelita na siya na itong magliligtas sa kanila. Amen? Pero ang sinabi ng talata, hindi ito ang naintindihan ng kanyang mga kapatid. Sabi niya, for he is supposed to be would have understood how that God by his hand would deliver them. But they understood not. Grabe. Napakahalaga pala ang pagdalo sa banal na gawain.
Amen. Amen. Hindi pala dapat inaayawan ang pagdalo sa banal na gawain. Dahil ang pagdalo sa banal na gawain make us grow. Amen. Natututo tayo kung anong tamang gawin ng isang anak ng Diyos. Para sa ganon, bagamat napagagawin natin gustong gawin, sometimes nagkakamali tayo in the way how we implement things. Pero sabi ng Biblia, mawawala yan kung tayo ay parating dumadalo at ginagawa ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam niyo, nung ginawa niya ni Moses, mga minamahal, doon nagsimula yung kanyang pagsubok sa buhay. Basahin natin. Aklat ng Exodo Kabanata 2, talatay 14 hanggang 15. Dito po muli sa aklat ng Exodus ang Kabanata 2, ang bersikulo po ay 14 hanggang 15. 14 Mga kapatid, hanggang 15 pagtulong-tulungan ganito po ang natin, marami akong verses, baka hindi tayo matapos pag mabagal tayo. Amen. At sinabi niya, sinong naglagay sa iyong pangulo at tukom sa amin? Iniisip mo bang patayin ako, na gaya ng pagpatay mo sa Ehipsyo? At nadakot si Moises at nagsabi, tunay na ang bagay na iyon ay nahayag. Nang mabalitaan nga ni Paraon, ang mga bagay na ito ay minithin niyang patayin si Moises. Datapwat si Moises ay tumakas sa harapan ni Paraon at tumahan sa lupain ng Midian at siya ay umupo sa tabi ng isang Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, nung nangyari yun mga minamahal, nabalitaan niyo ni Paraon, kaya nagsimula siyang i-persecute. Hanapin siya para siya patayin. Ang ginawa ni Moses siya lumayas. Nandun siya, pumunta siya sa Midian, wilderness. Doon sa ilang. Amen? At doon niya nakilala si Jethro at napangasawa niya yung kanya anak ni Jethro. At naging manugang siya ni Jethro, mga minamahal. Doon, second stage of his life, naging shepherd siya. Nag-aalaga ng tupa. From being a prince, naging tagapag-alaga ng tupa. Amen. Amen. As shepherd, mga minamahal, sa totoo lang, mga minamahal, kung titignan natin, kung siya mga minamahal mag-iisip, ano ba itong kinalagyan ko? From very powerful, ngayon ang kausap ko mga tupa. Kung tayo nasa kanyang kalagayan, mga minamahal, ay talagang sasabihin natin, wala na yung aking kinabukasan. Amen? Hindi ako pwedeng bumalik sa Ehipsyo dahil papatayin ako. Kaya wala, ito na lang. Amen? Mag-aalaga na lang ako ng tupa. Amen? Amen? At yan ang dahilan, mga minamahal, sometimes tayo po mga minamahal ay talagang may mga ini-experience tayo na talagang sa ating buhay. Akala natin, di ba, pinabayaan na tayo ng mahal na Panginoon. Meron tayo mga minamahal sa ating buhay, walang nangyayari. Amen. Ang ating karir. Bakit po para bang walang nangyayari sa ating karir? Pareho na lang, parang stagnant. Life ko is like in the wilderness. Masyadong walang kapag-asa, walang direksyon. Amen? Your situation now is impossible to solve problems. Yung mga sitwasyon ngayon ay para bang napaka-imposible mong solusyonan ang mga problemang meron ka. Amen? And mostly, some of us, we end up deciding mag-suicide. Amen? Amen? We wanted to give up. Ayoko na. But believe me, my brethren, I tell you, we are experiencing wilderness. Bakit? Sapagkat in wilderness, etong buhay natin sa oras na kapag tayo sinusubukan, yan ang tawag yan wilderness. We don't have anything. Dapat kapag tayo po'y nandiyan, mga minamahal, you have to practice 3 things. 1, the discipline of silence. Maraming Kristiyano kapag sila po'y sinusubok, maingay, takbo ng takbo. Nasaan si Bombay? Nasaan si TSPI? Nasaan ang mga, amen? Nagra-rattle. Sabi ng mahal na Panginoon, oops, stop, look, and listen, and see the salvation of the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag kang mag-rattle. Amen? You are in the wilderness. Sa oras na ito, mga minamahal, all you have to do is, what do you want
to tell me, Lord, anong gusto mong sabihin sa akin, mahal na Panginoon. Be silent. Second, dapat mga minamahal, matuto tayong magawa yung discipline of solitude. Pag sinabing solitude, mga minamahal, feeling being alone, away from society. Sometimes tayo, mga minamahal, dahil tayo pinagpala, dati-rati, tayo yung sikat in every decisions, we are counted, mga minamahal. Amen? Ganunin mo lang, automatic sumusunod ng tao dahil nandun tayo sa pagiging prinsipe ng ating buhay. Pero ngayon, kailangan tayo mga minamahal na kailangan magdaan tayo sa wilderness. Bakit? Sampulan ko kayo mga minamahal. You know the reason kung bakit mayroon tayong tinatawag na yung bush, yung fiery na bush, yung burning bush ni Moses, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bakit ginawa yung burning bush, mga minamahal? Tingnan niyo Noong si Moses nasa 40 plus, mga minamahal, doon lang narinig o nakita, napansin ng Moses yung pagsasalita ng Diyos sa kanya. Moses, Moses. Ating basahin ito mga minamahal. Acts chapter 7, verses 30 up to 32. Amen. Aklat po ng mga gawa, Kabanatay 7, talatay 30 hanggang 32. At nang maganap ang 40 taon, ay napakita sa kanya ang isang anghel sa ilang ng bundok ng Sinai, sa ningas ng apoy sa isang mababang punong kahoy. At nang makita ito ni Moses, ay nanggilalas sa tanawin. At nang siya'y lumapit upang pagmasdan, ay dumating ang isang tinig ng Panginoon. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham, at ni Isaac, at ni Jacob. At si Moses ay nanginig at hindi nangahas tumingin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nung nasa wilderness siya, mga minamahal, doon niya napansin na mayroong pangungusap ang mahal na Panginoon through a burning bush. Nung nasa wilderness. Ito, sampulan ko kayo mga minamahal. Ano sa palagay niyo, papansinin kaya ni Moses yung burning bush kung habang siya nandun sa palasyo? Amen? Hindi niya papansinin yun dahil busy-busy si Moses. Amen? Kung minsan ganun tayo mga minamahal, araw-araw nangungusap ang Diyos pero hindi natin pinapansin. Hindi dahil sa tayo gumagawa ng mali, hindi natin napapansin dahil busy tayong gumawa ng tama sa ating buhay. Pero ang sabi na mahal na Panginoon, kapag nangungusap ang Diyos, sinasabi ng kinakailangan manahimik ka minsan sa iyong buhay. Kinakailangan isiklud mo ang buhay mo from all the other people. And it is a quality time with God. Kinakailangan kausapin mo, mahal na Panginoon, what do you want from me? Anong gusto mong gawin ko para ikaw ay aking mapaglingkuran? Nakakalimutan natin ang manalangin, mga minamahal. Nakakalimutan natin sa ating buhay. Pagdating natin sa ating mga bahay, kanya-kanyang gawa ng trabaho natin. Hindi masama yun. Amen. Pero sinasabi ng Biblia, have quality time with God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bigyan mo ng oras ang paglilingkod sa Diyos, pakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil kapag may inuusap siya sa iyo at parati mong ini-ignore dahil busy ka, ang gagawin ng Diyos, sige nga, dadaling kita, Moses, sa wilderness. At doon sa wilderness, sisiguraduhin niya, mapapansin mo ang burning bush. At sasabihin mo, aba, bakit kaya umaapoy itong halaman na ito? Amen? Titignan ko nga, anong dahilan? Nung marinig na makita ng Diyos, mga minamahal, si Moses, siya na po iikot doon sa burning bush, mga minamahal. Sabi na mahal na Panginoon sa kanya, Moses, Moses, huwag kang lumapit dito. Ang iyong kinaroroonan ay banal na dako. Tanggalin mo ang iyong panyapak. Ikaw ay maglingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay gumagawa ng mga bagay, sometimes busy tayo. Ngayon, bakit na tayo po mga minamahal ay talagang akala natin tayo down na down? Because we don't have time, quality time sa mahal na Panginoon. Kaya dismayed tayo, disappointed tayo. Hindi natin binibigyan ng oras ang pananalangin.
Kapag nanalangin tayo, tinatas mo lang ang kamay mo, akala mo panunumpasawat-tawat ang ginagawa mo. Did you really pray from the bottom of your heart? When we have our opening prayer kanina, did you really pray with an open heart? Mamaya, magkakaroon tayo mga prayer ng giving. Mamaya tayo, prayer ng tayo alis. Anong ginagawa ng ilan? Nagtataas lang ng kamay, pero ginagawa na sa isip iba. Sabihin yung mali ako, mga minamahal. Amen? Pag sinabing mananalangin, it is a talk, one-on-one, coordination, communication with you and your God. Dapat ang isip mo, puso mo, dapat nasa mahal na Panginoon. It is a prayer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Moses, it took him 40 years para mapakinggan ang pangungusap na mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, kung tayo po'y nagdaranas ngayon ng isang grabing problema, you are experiencing wilderness of your life. Kung tayo po ngayon, mga minamahal, ay nagdaranas ng mga paalaala, bumalik ang karamdaman mo, bumalik ang iyong problema, bumalik ka sa dati, you are in the midst of wilderness of your life. Bakit ka nandyan? Hindi mo kasi pinapakinggan ang pangungusap ng Diyos. Busy ka parati. Masyado kang gumagawa ng marami na yung mga bagay na totoo naman tama, mga minamahal, at hindi naman masama. But there is a time always be given to our God. We call it quality time. At doon mo mapapakinggan ang usap ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Exodus chapter 3, verses 7 up to 9. Italon sa 10 up to 12. Amen. Malapit na po tayo magtapos. Amen. Amen. Dito po sa Exodus ng Kabanatay 3, ang talatay 7 hanggang 9, talon sa 10 hanggang 12. Amen. Praise the Lord. At sinabi ng Panginoon, aking nga nakita ang kadalamatian ng aking bayan na nasa Ehipto. At aking dininig ang kanilang daing dahil sa mga tagapagpaatag sa kanila, sapagkat talastas ko ang kanilang kapanglawan. At ako'y bumaba upang iligtas sila sa kamay ng mga Ehipsyo at upang sila isampa sa isang mabuting lupain at malawak mula sa lupaing yaon sa isang lupaing binubukalan ng gatas at pulot sa dako ng Kananeo at ng Heteo at ng Aboreo at ng Perzeo at ng Heveo at ng Jebuseo sa 9. At ngayon, narito, ang daing ng mga anak ng Israel ay umabot sa akin. Saka aking nakita ang kapighatian na ipinipighati sa kanila ng mga Ehipsyo. Amen. Halika nga ngayon at ikaw ay aking susuguin kay Faraon upang iyong ilabas sa Ehipto ang aking bayan ng mga anak na Israel. At sinabi ni Moses sa Diyos, sino ako upang pumaroon kay Faraon at upang ilabas sa Ehipto ang mga anak ni Israel? Sa 12, at kanyang sinabi, tunay na ako'y sa iyo, at ito'y magiging tanda sa iyo na ikaw ay aking sinugo. Pagka iyong nailabas na sa Ehipto ang bayan, ay maglilingkod kayo sa Diyos sa bundok na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, saka mo na lang maiintindihan ang pangungusap ng Diyos kapag tayo ay inilagay sa ilang ng mahal na Panginoon. Doon sa mga pagsubok na yan. Kung kayo nandiyan ngayon, anong sinasabi? Discipline of silence? Relax. Have faith in God. Solitude? Dapat tayo po mga minamali talagang gusto nating, we are nobody. Amen? Amen? Isipin mo na ikaw ay talagang walang silbi sa ibabaw ng mundong ito. Wala palang magawa yung aking mga pinagmamalaki. Amen? Mag-out ka sa kung anumang mga ginagawa mo, akala mo yun ang pinagmamalaki mo sa buhay. Tatlong yan. Pag ginawa mo yan, mga minamahal, ang tatlong yan, and then you will hear the word of God. Amen? Iba't ibang kaparaanan ng Diyos para mangusap. Dito, mga minasabi ni Namalapay noon, narinig ko ang hibik ng aking mga anak. So sa mga nag-iisip na mga tao, mga minamahal, na hindi na yata ako naririnig ng Diyos, you are wrong.
Bawat hibik ng kanyang mga anak, napakalinaw na naririnig ng ating mahal na Panginoon. Bawat problema, bawat iyak, bawat luha, araw at gabi, naririnig at nakikita ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Oh, sabi niya na, so I will come to deliver them. Pupunta ako. Tapos bigla, tuloy natin ang basa, sabi niya, I will send you Moses. Ano ang sa palagay niyo sasabihin ni Moses? Akala ko ba mahal na Panginoon, ikaw ay pupunta, bakit ako pa pupuntahin mo? God is using people para sabihin sa iyo ang kanyang mensahe. Huwag mong isipin na hintayin mo ang Diyos mismo magsabi sa iyo niyan. Gumagamit siya ng various instances, circumstances, para maiparating sa iyo ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nagsabi sa iyo ang mga manggagawa, mga ngaral mo, ang iyong ating mahal na pastor, na nagsabi kinakailangan i-rebuke kita dahil kailangan ayusin mo at mawala yung pride mo sa buhay. Sumunod ka. Huwag mong sabihin, hindi naman Diyos nagsabi, ikaw naman brother, wala naman yun eh. Huwag mong sabihin yun. Dahil gumagamit ang Diyos ng tao para iparating ang mensahe niya sa iyo. Bakit? Dahil gusto kanyang gamitin for His greater glory. Gusto kanyang gamitin. Kaya kapag tayo nasa pagsubok, mga minamahal, mapalad ka. Count the number of days, minutes. Dahil pagkatapos yan, darating ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. If only you will be willing to obey the word of God. Amen? Kung handa ka lamang sanang makinig at sundin ang salita ng Panginoon. Take note hindi lang makinig. Kinakailangan sundin ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Ginagamit niyang karamdaman para matuto tayong magtiwala sa Kanya. Ginagamit niya ang problema para malaman natin na kilala ang Diyos, na dapat siya pala dapat purihin. Wala palang silbi lahat ng kung anong connection meron ako. Tanging Diyos pala gumaganap at naglulutas na lahat ng problema. That is the message. Amen. Amen. Pero mayroong 5 dahilan si Moses. Sabi niya, mahal na Panginoon, bakit ako? Sino ako? Di ba? Sometimes, makikita natin yan kapag may sinasabi, maging manggagawa ka. Ano sinasabi ng tao? Sino ako? Hindi naman ako marunong mag-preach. Maging preacher ka. Sino ako? Mag-share ka. Punta ka, mag-follow up ka. Hindi naman ako marunong mag-share. Sino ako? Ganon parati ang sinasabi ng mga tao. Si Moses ganon din. Who am I? Mahal na Panginoon. Amen? Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, huwag kang mag-alala. Dahil ikaw ay sinusugo ko. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Diyan, sinabing who am I, isulat na lang ninyo, huwag natin basahin sa pagkulang tayo sa time. Exodus chapter 3 verses 11 up to 12. Akala natin humility yung ating nararamdaman, pero hindi. Mga minamahal. It is not our subjection unto the Word of God. Akala natin, mapagpakumbaba ka masyado? Hindi. Kapag inutusan ka sa salita, mahal na Panginoon, huwag mong isipin ang kakayahan na meron ka. Ang isipin mo yung kakayahan ng Diyos na nag-uutos sa iyo. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. You might be imperfect. Amen? Amen? Ikaw man na masasabi natin hindi magaling sa kanumang bagay. Pero hindi yun ang pinag-uusapan dito kapag inutusan ka ng mahal na Panginoon. Pag sinasabi mahal na Panginoon, maging manggagawa ka, maging mang-awit ka, maging manunugtog ka, maging preacher ka, maging elder ka, maging kasama ka sa paghayo, magbigay ka. Don't worry about things that you cannot do. Because what matter is, yung kakayahan ng Diyos na nag-uutos sa iyo. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawang excuse ni Moses, sabi niya, if they ask me, sino ang Diyos? Amen? Ano sasabihin ko sa iyo? Parang ignorance ba? Di ko alam ang salita ng Diyos pag tinanong nila ako eh. Amen? Paano sasabihin ko? Di nga ako marunong sa mga bersikulo. Di magbasa ka. Amen? Pero sinasabi natin, mga minamahal, kapag ikaw ay tinawag ng Diyos, inuutos sa iyo na, go and preach the good news. Hindi mo kailangan pinakamagaling mga working Bible o working encyclopedia. Amen? Ang kailangan mo lang patutuon na meron ka. Sabihin mo lang, Nanay Liling, o kung sino-sino mga nagsabi sa kanya noon, mga minamahal, ay, halika, may cancer ka, magpuri ka, ganito.
Sabi niya, akala ko sino lang. Pero hindi ko ginawa yung sinasabi mo. Ginawa ko lang, naglingkod ako, pangalan ng Diyos, Jesus. Gumaling ako. Oh, bakit ko gumaling kung hindi totoo ang Diyos ni si Jesus? Palawahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Your testimony is enough. Amen? Yung mga kapatid natin dati kitong, pinagaling. Dati-dati wala sa sarili, pinagaling. It's high time for you to go out and tell the world what God had done to you. Amen. It's high time for you lumabas. Sabi mo sa aking kapitbahay, ang Diyos ang nagpagaling sa akin. Ang pangalan niya, Jesus. Doon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hindi ibinigay ang mga himalang yan para itago mo lang sa iyong sarili. Ibinigay ang mga himala na yan. Ibinigay ang mga pagpapala na yan para ikwento sa lahat ng tao kung gaano kabuti ang Diyos sa ating pong mga buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Third, na si Moses ay kanyang alibay para ayaw niyang sumunod. What if they will not believe me or listen to me? Number 4 na sinabi niya, I have never been an eloquent. I am slow to speak. Utal ako magsalita, di ako magaling magsalita. Hello! Si Moses, mga minamahal, learned sa Egypt. Amen? Kung mayroong pinakamagaling na university, doon nag-aral si Moses. Pero nung siya nasa pagdating sa wilderness, nung siya po mga minamal, ibinaba ng mahal na Panginoon para turuan, sabi niya, hindi ako magaling magsalita. Anong nawala kay Moses? Yung kanyang self-confidence. Sometimes, dahil sa pinapakita ng diablo sa atin ang kahinaan na meron tayo, mawawalan tayo ng self-confidence. Amen. Hindi ka magaling magsalita, huwag ka mag-share. Kailangan mo maraming babayarin, huwag ka magbigay ni kasapong bagit handog. Ganyan ang sinasabi ng diablo, para kaya hindi mo gawin. Nawawala ang self-confidence. Katulad ni Moses. Pero parating sinasabi ng mahal na Panginoon, Moses, pagpunta mo doon, hindi ikaw ang magsasalita. Ako ang magsasalita sa iyo. Amen? Amen? Huwag mong ipoproblemahin kung anong sasabihin mo. Huwag mong poproblemahin kung anong gagawin mo. Ako magsasabi sa iyo kung anong gagawin mo. Sapagkat ang Diyos ay parating magiging kasama natin. Pumalagpak po tayo na napakalakas mga minamahal. Anong kailangan lang? Tayo ay matutong sumunod sa kalooban naman natin. Amen. Amen. Sometimes mga minamahal, sabi niya, wala self-confidence. Ibalik mo self-confidence. Sa totoo lang, di natin kailangan self-confidence. We need God's confidence. Hindi tayo sarili tayo manangan, kundi sa Diyos, kakayahan ng Diyos tayo dapat manangan. Amen? Ano mang problema meron ka sa oras na ito, anong iniutos sa'yo, sundin mo? Amen? Para ikaw ipagpalain, paano mo gawin? Do not worry. God will teach you. God will be with you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Saan nagalit ang mahal na Panginoon? Yung panglima na ni Moses. Sabi niya, mahal na Panginoon, sabi ni Moses, mahal na Panginoon, pwede ba? Iba na lang ang papuntahin mo, huwag na lang ako. Exodus chapter 4, verse 10 to 12. Amen? Huwag na natin basahin, mga minamahal. Isulat na lang ninyo. Ang sabi ni Moses, pwede ba, mahal na Panginoon, iba na lang ang papuntahin mo. Disobedience. Yung isip natin, iba na lang. Di naman ako manggagawa, mahal na Panginoon eh. Di naman ako choir eh. Hindi naman ako worker eh. That is disobedience. Doon na nagalit ang mahal na Panginoon kay Moses. Sino bang gumawa ng labi? Sinong gumawa ng kamay? Sinong gumawa ng isip? Sinong gumawa ng paa? Lahat ng meron ka, ako ang gumawa. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan lang ng Diyos, puso mo na willing magpagamit sa Kanya. Amen? Hindi mo kailangan maging magaling mag-English para magpagamit ka sa Diyos. Ang kailangan lang niya, tell them what Jesus had done unto you. Make people know that Jesus and become the talk of the town. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, sa lahat ng 5 excuses no Moses, iisa lang ang sagot ng Diyos. Sa lahat ng excuses mo, Moses, ang sagot, who am I? Sabi mo na Panginoon, huwag ka mag-alala. Ako mangungusap sa iyo. Sino sasabihin ko sa kanila na kung sino Diyos nagpapala? I am that I am.
Amen? Hindi ko marunong magsalita. Hindi ko marunong magsalita. Mahina ako magsalita. Ako ang mangungusap sa iyo. Ibig sabihin na sa lahat ng mga problemang meron tayo naging hadlang para magpagamit tayo ng tuluyan sa mahal na Panginoon. As a result of our dismay, mga minamahal, ang sinasabi ng Diyos, ako ay sufficient enough. Pag meron ako sa iyo, pag tinanggap mo ako, lahat ng pangangailangan mo, kayang ibigay ng ating Diyos na buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, maniwala kayong nagsimula lang sundin ni Moses ang salita ng Diyos at the age of 80? Amen? 140, prinsipe, hindi niya kilala. Naririnig lang niya. 40 to 80, doon nagsimula mangusap, pero hindi pa siya kumilos. Amen? At the age of 80, doon siya nag-start. Pinuntahan niya si Paraon. Paraon, nandito ako. 80 to 120 years. Another 40. Tapusin mo yan, mga minamahal. Ang versikulo na yan, up to Deuteronomy 35, mga minamahal, sa dulo niyan. Yan na yung kung paano ang Moses na from nothing, from the prince to nobody to extraordinary. Bakit? Dahil nagpasakop na siya sa mahal na Panginoon. Tinupad niya, dininig niya ang salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Exodo, last verse. Exodo, kabanatay 7, talatay 7. Amen. Praise the Lord. Amen. Aklat po ng Exodo, kabanatay 7, talatay 7. At si Moses ay may 80 taong gulang, at si Aaron ay may 83 taong gulang, nang sila'y magsalita kay Paraon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tagal. Amen? Amen. Sino dito ang 80? Kaya kung ngayon ka lang, 80 years old ka, at ikaw ay kaliligtas mo lang, huwag kang mag-alala. Si Moses, 80 talaga nung ginawa niya. Amen? So, never stop or think of retiring in doing the Word of God. Huwag na huwag, ay mataganda na ako, 60 years old na ako, pasay na ako diyan. Hindi totoo yun. There are more things, marami pang paparating na pagpapala kapag ating kinaganap ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Tingnan nyo, kung sino yung nag-overnight. Tingnan yung edad ng mga maraming nag-overnight. Yung mga nanay at tatay natin, yung age nila. Kung sino yung very mature in age, sila masikap, gunap, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Bakit? More promises are coming kapag patuloy kang ginaganap mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya, no way na ikaw mag-isip, retired na ako dyan. Hindi totoo yun. Amen? Sapagkat si Moses, mula nung siya 80 hanggang 120, hindi tumigil ang pagpapala ng Diyos. Gumawa siya ng mga himala. In history, sa kanyang pangunguna, doon nakikita natin mga minamahal kung paano inilabas ni Moses ang mga anak ng Diyos mula sa Ehipto. Kung paano sila pinakita ng himala, bumabagsak ang mana from heaven kapag sila nagugutom, pag sila nauuhaw, bato ay magbibigay ng tubig sa gitna ng isang disyerto, mga minamahal. Kailangan nila ng karne, dumarating ang pugo, itlog ng mga pugo, mga karne ng pugo, para kanilang makain. Amen? Kapag sila mainit naglalakbay, mayroong pillar of clouds para hindi sila mainitan. Amen? Kapag sa gabi sila'y napapahamak, napapaligiran ng papawis na hayop, mayroong pillar of fire para sila'y pag-ingatan. Tingnan yan. In crossing the Red Sea, mga minamahal, sa pangunguna ni Moses, mga minamahal, pagkatapos niyang mapakinggan ang salita ng Diyos sa kanyang pamamagitan ng kanyang tungkod. Tungkod lang. Amen? Ginanap lang niya, ganun lang. Wala naman na. Sabi nga, do the simple thing and give God all the impossible things. God is able to do that. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, mga minamahal, sino ang nagbiyak ng dagat na mapula? Si Moses? Hindi. Ang Diyos ang gumawa ng himala. Sumunod lang si Moses. Amen? Amen? Ito ba? Habang dumarating ang salot sa Egypto, mga minamahal, ang mga Egyptians, sinasalot sila, madilim. Pero sa mga kampo ng mga anak ng Diyos, nandun ang liwanag. Nandun ang mga frog, ay mga balang, ay mapulang dugo. Lahat doon sa Egypto. Pero sa mga anak ng Diyos, spared. Hindi sila kasama doon sa salot na ginagawa. Bakit?
sapagkat espesyal ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. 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 Nung sila nag-cross ng dagat na mapula, bumalik ang dagat na mapula. Tignan nyo, ni isa man doon sa mga lumulutang na bangkay, hindi mo makikita isa mang Kristiyano na lumutang doon. Lahat ng Kristiyano nakaligtas, tumawid sa dagat na mapula. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Hindi pare-pareho ang lakas ng mga Kristiyano bago sila tumawid sa dagat na mapula. Ang ilan ang daming dala, ang daming hayop. Ang ilan di makalakad, matanda na. Amen. Ang ilan nadadapa dahil kinakailangan nilang lumakad na mabilis. Ang mga anak ng Diyos, bahala ka. Hindi ka, mahina ka dyan ka na lang. Hindi ginawa yan ng mga anak ng Diyos. Kapag nakita nila ang kanilang kapatid na dadapa, binabalikan nila ang kanilang kapatid. Sabi nila, anak kapatid, tumayo ka! Malapit na yung pampang! Nasa yung kaabutin natin yun! Tinutulungan nila, kinakarga nila, anumang burden meron ng kanilang kapatid. Hindi po pwedeng kanya-kanya mga anak ng Diyos. Nagtutulungan ang mga anak ng Diyos. Marating lamang ang buhay na walang hanggan. Amen! Amen! Kailangan ang mga anak ng Diyos hindi pwedeng kanya-kanya. We have to talk to each other all of the time. Kaya kailangan magkaroon ng banal na gawain. Pag nandito tayo, hindi pwedeng magkapatid, hindi kayo nag-uusap. Hindi pwede yan. Kapag nandito kayo, wala pang banal na gawain, nagpapatutuo ka sa ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Hindi natin sinishare mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Dahil yun ang kailangan mo. That is fellowship. Amen. Amen. Ang kailangan mo, mga minamahal, share the blessing that you have. Tinanggap mo libre. Ipamahagi mo ng libre. Amen. Amen. Lahat ng gustong maabot ang buhay na walang hanggan, sumigaw ng praise the Lord. Then, huwag kang pumuntang mag-isa doon at iniiwan mo ang kapatid mo. Malungkot kapag ikaw lang mag-isa na nandoon. Amen? Totoo yun. Kung ikaw lang mag-isa na marapture, hindi you don't care for your brethren, ikaw lang doon, ay, ang luwag-luwag ng langit. Malulungkot ka doon. Mamaya, balik ko na doon. Pero sabi naman na Panginoon, ang lahat ng kanyang dadagitin, mga Kristiyanong habang nandito, nag-share ng blessing, nag-uusap sa kabutihan ng Diyos. Pag nandito, kapag may nanghihina, pinupuntahan sa kanilang tahanan, nire-revive. Bakit? Sapagkat hindi pwedeng ikaw lang ang maligtas. I-share mo sa iyong brethren, sa iyong kababayan, sa iyong kapitbahay, ang kabutihan ng programa ng ating mahal na Panginoon. Tayo pala dito tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. Darkness, my God, that is who you are. You are Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touch
touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. We love you, Lord. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Mami namahal, bakit kailangan ulit-ulitin ang awitin sa Diyos? Sapagat sa ating pag-uulit-ulit, mga minamahal, we start to imbibe in our hearts and in our minds who really is our God. Sabi ng awitin, God is our way maker. Amen? Imposible na masolba ang problema mo, pero Diyos ang gumagawa ng kaparaanan, malutas sa iyong problema. Sabi ng doktor, wala ka ng pag-asa, mamamatay ka na. Pero hito ngayon, buhay na buhay ka pa. Mula nung tinanggap mo ang Diyos, nagtiwala at naglingkod ka sa Kanya. Maraming nagsasabing wala ka ng pag-asa. Pero sa Diyos may pag-asa. Amen? Ang sabi diyan, miracle worker. Lahat na tumanggap ng mga miracle ng ating mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. But you have to sing that unto God. Lord, you are the way maker. Lord, you are the miracle worker. Napag-aralan natin mula noon, ipinanganak si Moses hanggang sa 120 years. Hindi niya nakalimutan ang kanyang pangako. Sa ating buhay, mga minamahal, hindi tayo kinakalimutan ng Diyos. Tayo ang lumalayo sa Diyos. Tayo ang ayaw makinig sa salita ng Diyos. Pero sinasabi ng Biblia, our God is our promise keeper. Sana pa natin awit ito, mami. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Pwede ba? Awitin niyo ito ng gagaling sa puso. Waymaker, miracle worker, promise Lord, you are light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, thank you so much, that is who you are. Hallelujah, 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 hallelujah. The word worthy to be praised to God. Waymaker, miracle, hallelujah, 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 hallelujah.
is who you are. Even when I didn't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. You're working. You never stop, you never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Napakabuti ng Diyos. Tayo lang tayo dumalangin. Nakilang Diyos sa mong banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Diyos. Madalas hindi ka namin nakikita. Hindi na ka namin nararamdaman sa aming buhay. Pero alam namin hindi ka tumitigil. Para kami magpalain. Patuloy ka nang usap. Pero hindi ka namin pinapansin. Masyado kaming busy. Masyado kaming abala sa aming mga pinaggagawa. But still, patuloy mo pa rin kaming pinangahawakan. All we want to say now is thank you. Gusto namin sabihin ay pasalamatan ka sa iyong walang hanggang pagmamahal sa amin. Hindi ka napapagod. Salamat sa iyong pagkalinga. Salamat sa iyong mga pagmamahal. Salamat sa iyong pag-ibig. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkakasala. Nais namin maramdaman ka sa aming buhay. Tubi mo malapay noon sa natitirang number of years or days or weeks or months ng aming buhay. Malaman namin ang kabutihan mo sa aming buhay. Maganap namin ang iyong banal na kalooban. Matuto kami magpasakop sa iyong kalooban. Maintindihan namin ang iyong pangungusap. Ito ang aking samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating bumami naman ng mga bisita, ating beloved viewers, kung kayo ngayon lang tumayo kayo, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pagsisisi. Pananampalataya muna. Manampalataya sa isang Diyos. And then magsisi. Dahil sa hanggang pagkakasal, lahat ng tayo nagkasal. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakikita niyo nanginginig, umiiyak. Hindi yan umiiyak sa lungkot. Umiiyak yan dahil sa grabing kagalakan, sa banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na tumami ng mahal, sundin niyo ang aking lahat sasabihin bilang pagtanggap sa mahal na Panginoon. Hindi ito paglipat ng relihiyon. Ito'y pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, salamat sa iyo mga salita na aking napakinggan sa hapong ito.
Madalas hindi ko pinapansin ang iyong mga pangusap. Salamat, pinaalala mo sa akin na kailangan kong makinig. Hanapin ang iyong banal na kalooban. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ko sa aking mga nagawang pagkasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita, at sa katotohanan. Ito ang aking samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Kami na lang po mga minamahal. Dakilang Diyos naman banal sa iyong pangalan aming pinakamamalapinis. Narito yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, tugon mo sa may malang kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo. Walang bagay na imposible sa iyo, Malapay. Pagalimin sila sa kanilang mapangkaramdaman. Ang kanilang pangalan, ikaw magbigay, Malapay. Sa iyo lamang kami nagtitiwala. Sa mandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida, patawarin mo sila sa kanilang managong pagkasala. Ang kanilang mga pagkakamali, Malapay. Gawin mo sila ng tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng kanilang mamalsabay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kung na po tayo po sa ating po personal na pangailangan, sa ating mga minamahal na mga bisita, kayo na po ay may koneksyon sa mga napayin. Kayo tunay ang Diyos. Ganapin mo lamang ang pangatlo. Ayan ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kayo na ay tumawag ngayon. Kausapin niyo mahal na Panginoon. May karapatan kayo tumawag sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, lahat ay nilikha ng Diyos. Ngunit yun lamang tumanggap sa mahal na Panginoon Jesus. Sila lang ang pinagkalobang maging tunay na anak ng Diyos. Tayo natin dumalangin, mga minamahal, taas niyo yung mga kamay. Hallelujah. Sa kaliwang kamay, itaas niyo ang ating kaliwang kamay sa ating mga ulo. Ang kanang kamay taas. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo, mga minamahal. Walang imposible sa kung tayo may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo may mal sa buhay, na sila natin sa lapis sa dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapinis sa iyong salita. Kapag away maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangipalayas ng gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida, ay pumaminaman naman magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, stroke, kasaut in Jesus' name. Lahat ng uri ng karamdaman ay kumayo kasaut in Jesus' name. Hallelujah. Be healed in Jesus' name. Mga palalamig, mga palulupaypay, pagkababagi sa iglesia ay kumayo kasaut in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' name. Be prosperous in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. At patunay na atin na pong natanggap. Sabi ng ating beloved preacher, ng ating anniversary, maski hindi ka makatalon, tumalon ka. Gawin mo ang mga posible. Bakit? Angkinin mo na natanggap mo na ang kagalingan galing sa mahal na Panginoon. Amen. Amen. At 3 times sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak muna ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po tatapos ang ating pong pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo po tatago sa ating pong announcement. Narito po ang ating pong elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng susi. Amen. Galbis po sa ating pong beloved elder, beloved brother Joven Ferrer. At maraming salamat sa ating dakilang Diyos na kanyang banal na salita na atin pong napag-aralan sa araw na ito. Amen. Umalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Sa linggo pong darating, mga minamahal, ay atin pong Holy Supper. Mga minamahal. Amen. At wala pong practice
ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal, amen. At sa mga nais mag-ayuno, mag-alay ng ayuno, mga minamahal, amen, ay pumunta lamang po dito, mga minamahal, amen, sa pastoral, mga minamahal. Open na open po ang pastoral, mga minamahal, amen. Sa mga nais makijoin, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, amen. Open na open din po, mga minamahal. Amen. From Monday, every day, mga minamahal, open, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. 3 times a week po, mga minamahal. Amen. Ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa 157, Barangay Baybay, Mamarlao, Along Palaming Road. Tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, amen, 9:00 po magsisimula at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study, mga minamahal, amen, sa dako po ng Barangay Tubag. Amen. Araw po yun ng Martes, mga minamahal, amen, sa Tamundong Residence, mga minamahal, amen. Martes, 3:00 hanggang 5:00 po, mga minamahal, ng hapon. Ating pong i-share, mga minamahal, amen, at i-follow yung ating pong Facebook live streaming at mag-subscribe po tayo sa ating pong YouTube channel. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen. 10 piso, 5 piso ating idaan dyan po sa information para po sa ating pong TV program and radio program. Mayroon po tayong counseling sa mga nais magpa-counsel. Lumapit lamang po sa ating pong beloved ordained preacher o kaya sa ating pong beloved at evangelist, mga minamahal. Amen. At manood po tayo ng ating pong programa, PTV 8, araw po yun ng Sabado, 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po, mga minamahal. Amen. Ating pong dear and beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. Malilip up po tayo, mga minamahal. Marirevive. Amen. Tayo po, mga minamahal, yung ating mga faith, mga minamahal, at matututo pa tayo, mga minamahal. Amen. Makakapakinig tayo, mga minamahal, ng mga talagang tutuong, talagang pangangaral ng man of God, mga minamahal. Nakaka-bless po, mga minamahal. Amen. Ating pong i-follow up, yung ating pong mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal. Amen. Hindi ibig sabihin, tapos na yung ating pong anniversary, mga minamahal, tapos na rin yung ating pong paghahayo, maging yung pagpapalo up, hindi po, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy pa rin po yan, mga minamahal. Amen. Kung sa ating mga sarili, amen, yung ating sarili, mga minamahal, kumilos na tayo, mga minamahal. Amen. Kumilos po tayo. Atin pong sharean yung ating pong unang-una, ating mga loved ones, mga minamahal, ating kaibigan, kapitbahay, mga katrabaho, mga classmates sa school, mga guro, mga minamahal. Amen. Kung saan man tayo nagtatrabaho, mga minamahal, pwede nating i-share, mga minamahal. Amen. May layunin ang ating dakilang Diyos kung bakit diyan tayo inilagay ng mahal na Panginoon. Amen. Upang tayo po ay maging ilaw sa kanila, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus at ang bilin ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, malapit ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen. Pahalagahan po natin, mga minamahal. Amen. Ipagtrabaho po natin yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Amen. Dumalo po tayo Miyerkules, Biyernes at Linggo. Maging sa Bible study man, mga minamahal, sa mga malalapit na lugar, may mga libreng oras, mga minamahal. Amen. Hindi po ito Bible study ng tao, mga minamahal. Amen. Ito po ay gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Kahit sabi po, mga minamahal, more praising, more blessing po, mga minamahal. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po ay tumayong lahat, mga minamahal, at tayo na po magpasalamat sa ating po pinakamamalapang Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin sa araw na ito. At narito po ang ating pong beloved preacher, beloved Brother Rogelio Bagtong, upang tayo po ipangunahan sa ating pong closing prayer. Praise the Lord.